Relax lang kayo, ha? Mag-start tayo in 5 minutes. Tirahay na patalikod. Ba't yun? Okay na kayo, mag-i-start na tayo, ha? Medyo unconventional yung Wakeovers Banyans. Saka yung mga estudyante ko rin, alam naman nila. Bago tayo magsagot, I will teach you something na paano magsagot na maayos. Kasi iba rin yung approach ng Leia nyo. First things first muna, dali lang ha, introduce ko muna. Para tuloy-tuloy tayo. Tuturuan ko kayo kasi may delikado. Yes, recorded po lahat to. I-send na automatic na rin po sa sa Gmail. Ngayon, bago kayo magsagot, may importanteng side kay Sir Corpus nyo. Kahit saan namang areas magamit nyo. And I already told you yung diskarte nun, orientation pa nun. May importante rito yung word na kukunin nyo muna, yung ganito. Kasi may tinatawag na parts ng Q&A. Kailangan malaman nyo to kasi may hirapan kayong magsagot. Like, hanapin muna natin yung stem kasi ito yung nagpo-possess ng problem. It is the one that possess the problem nyo. Pag hindi nyo mahanap kasi yung stem ng tanong, mahirapang di kayong magsagot. Although may foundation na rin kayo, pero pagka paano kayo mag-extract ng sasagot nyo, mahirapan kayo pag di nyo alam yung stem. Katulad nito, pakita ko muna sa inyo. Ito yung one of the tricky na tanong ni Sir Corpus nyo. Katulad nito, andali lang ha, hanapin ko. It's number 26. Ito. Katulad nung ganitong tanong niya. Mahirapan kayo sumagot nito pag hindi nyo makukuha yung proper stem niyan. Pakita ko muna sa inyo para hindi tayo magkalituan lahat. Ito. Ay, sorry, hindi yan pala. Ano ba yun? Sorry, hindi yan. Saan pa yun? Sorry, hindi lang hanapin ko. Ha? Ayan, katulad nito tanong na to, sorry. Itong number 25 nyo. Pag hindi nyo mahanap yung stem nito, mahirapan kayong magsagot. Although may foundation kayo, ito yung pinaka-tricky sa way ng pagsasagot. Yung word na ganito. Kasi ang mga cream madalas ito yung word ko. Kasi although you have the foundation, baka ma-misplace yung foundation nyo. Sasablay pa rin kayo. Although you have your foundation lecture. Pag ma-misplace kayo, ibig sabihin, hindi nyo nahanap yung tamang stem. Balik ko muna. Pa-check ako ng audio, everyone. Loud and clear muna tayo. Okay, ha? Ulitin ko, everyone. Yung part ng Q&A, ang pinaka-importante is the stem. Ito yung nagpo-possess ng problem nyo. Sorry, bali yung spelling ko. Ito yung nagpo-possess ng problem nyo. Dapat mahanap nyo muna to kasi pag hindi nyo makuha yan, mami-misplace yung idea nyo, yung very foundation. At ito yung common sa mga cream kasi pare-pares naman kayo nire-review eh. Yung mga estudyante, bakit yung iba mas mataas yung grade? Ibig sabihin, napuput nila into right place yung idea nila. Ito yung na-avoid nila. So everyone, kailangan nyo ma-avoid yung misplacing the foundation nyo. Ito mo na i-check nyo. Dali lang, pakita ko muna rito. Katulad nito. Hirap na ito sagutin nung tinignan ko to. Sabi ko, ang lalim ni Sir Corpus. Although may foundation na yung mga bata,
Pag hindi nakuha yung proper stem, mahirapan sila. Katulad nito, everyone. Kasi tinatanong tayo kung ano dapat gawin ni city director nyo. What should the city director do? So, foundation base, it will talk about yung management skills ni city director nung head nung sa upper echelon or paano siya mag-administer. Yun yung pinakaitatanong sa inyo rito. Now, yung mga bata, pag kinuha na tong word na to, sabi kasi kailangan daw ng specialization. Ngayon, tumataas daw kasi yung task within that area. Ano dapat gawin daw ng city director? Ito yung problema pag nakakita kayo ng word na specialization. For sure yung mga bata, ang pag-iisipan kagad nila dito sa word na to, sa specialization nyo, will be the word ito. Staffing. At saan nyo inaral yung staffing nyo yan? That is an administrative process. Yung tinatawag yung ganito. Tama yung idea. That's the very foundation talaga. Yung tinatawag nyo na posticorp. Pag tinignan nyo. Ngayon, delikado pag tinignan nyo, halos lahat is staffing. Kasi naglalagay ng mga tao doon sa mga opisina. Tingnan nyo rito. Naglagay ng tao rito. Naglagay ng tao rito. Naglagay ng tao rito. Pag tinignan nyo yung mga word, pare-parehas. Assign, dinivide yung section, nilipat yung mga tao, pinagsama-sama. Halos magkakamuka. At nandoon lahat sa posticord. Tama yung pundasyon ng bata. Kung familiar kayo with the word posticorp, ano ba yung posticorp nyo muna? Planning, organizing, staffing, directing, coordinating, reporting, and budgeting nyo. Ngayon, kung ganun muna yung foundation natin, kinig kayo maigi, katulad nito, naglalagay sa opisina ng mga tao doon sa different patrol specific jurisdiction niya. Anong ginagawa? Pagka ganun, staffing ba? Staffing din yan. Kung titignan nyo. Dinivide yung mga section. This could be, pakita ko na muna sa inyo. This one could be hiniwa-hiwalay. Staffing din, kung titignan nyo. Tingnan nyo to. Nilipat yung mga tao, nilagay sa mga bagong section. Kung titignan nyo, ganito pa rin. Pinagsama-sama lahat ng mga section. Ito medyo coordinating, pero staffing pa rin yung nearest nyo. Medyo coordinating, pero kung titingnan natin, is also the word staffing. Andali lang, explain ko muna sa inyo. Ibig sabihin, lahat ng sinasabi from A to D nyo, lahat nandito sa word ng posticorp. Ngayon, tama yung idea ng mga bata. Ang problema, may misplace kayo kasi hindi nyo nakakuha yung proper stem. Yung pinaka-stem niya, pag tinignan nyo rito, although may ni-required na specialization, pipili na lang kayo rito. Maybe you will do ABC. Kasi may specialization, pinaglalagay yung mga tao dun. I-discuss ko to, ha? May pinapakita lang ako sa inyo. Kalma lang, ha? Gusto mo na pakita sa inyo yung utak ni Sir Corpus nyo. Kasi wala rin bearing, kahit magaling kayo, kung hindi nyo alam yung way na magtanong ng examiner, hindi rin kayo obra. Kahit ano pa practice nyo dyan. At itong Leia, naku, daming umiiyak dito. Ngayon, pag tinignan nyo, nilagay yung mga specialization sa magkakaibang itong word na to. Ako, ito yung i-highlight ko, everyone. Sectors yung usapan. Ngayon, dyan na na-misplace yung mga bata. Kasi ang inisip na nila is paglagay ng mga itong word na to, kinig kayo maigay, ha? Makita nyo itong tatlong word na to, nandito sa BCD nyo. Yung word na section, sections. Naglagay ng mga tao sa sections. Kung titignan nyo yung word na section, nandoon yan sa tinatawag nyo na functional unit. Yung DBDSU. Pakita ko muna sa inyo, ha? DBDSU. Ganito kasi tayo mag-ayos ng opisina according to their functions. Kaya ito, tinatawag itong DBDSU as functional units. Functional
unit to ng organization nyo. Pag sinabi nyong functions talaga, kanya-kanyang trabaho, may division of work, ibig sabihin may ganito yan. Tama yung idea nyo nung una talaga. Dapat naman talaga ilagay dun sa word na posticorp. Kasi ang functional units natin, kailangan naglalagay ka ng maayos na tao dyan eh. Ano mo na yung letter D? Department. Ano naman yung B? Bureau. Ano naman yung D? Division. Section. And unit. Ito yung mga organization pag inayos, according to their function, ay yung tinatawag yung functional unit within this word. Organization. Ang problema nyo everyone, na misplace yung idea. Kasi it was not talking about functional unit. But instead, if you will see this word, everyone focus, the word sectors. You will notice this one is talking about geographical unit or territorial unit. Doon na na-misplace yung mga bata ngayon. Ibig sabihin everyone, hindi nyo pwedeng isagot tong tatlo na to. Kasi it's talking about functional units. At ito yun. Ngayon, may tinatawag tayo na ganito. Geographical units. At pag-usapan geographical units, everyone, it will talk about yung pinakamalaki like we have area. What? Yung area, isa-subdivide nyo pa yan into sectors. Pag meron na kayong area, sectors, ano pang pwedeng ilagay? Like yung, katulad pag nagpapatrol, yung madalas na operation, maglalagay pa ng mga route. Yung mga ruta, kada street. Tapos bahala ka na magpatrol dito kung paano ka mag-ooperate. Whether you can use yung mga tinatawag na ganito, pit, whether you can use yung mga motorized, pwedeng foot, bahala ka, helicopter, kung social ka. Dito wala namang helicopter yung PNP. Ito na ito kung meron ha. Pati ko wala. Meron ba helicopter, Kenneth? Ha? Meron. Naka-display. Ayan. Napakita ko sa inyo, ha? Ayan, diyan kayo mami-misplace. Kasi yung tinatanong, itong word na to, dapat dito na napunta dapat yung utak. Napunta yung utak sa functional unit, magkakamali ka. At kung titingnan nyo yung mga choices, isa lang yung nagbabanggit ng geographical unit. Katulad nito. Yun yung nearest answer nyo. Yan, dyan kayo magkakaroon ng problema pag hindi kayo marunong pumili ng proper stem. Katulad niya kanina, kung ito lang pinili mong proper stem, wala. Nako, kawawa ka sa board exam. Tsaka ito, turuan ko kayo diskarte. Kung papansinin niyo yung mga choices nyo, all but one to, ibig sabihin yung the rest, yung tatlo, from divide the sections further into operational units, operating units nyo, is functional unit, sectors yung nakalagay, sections. Pag tinignan nyo yung letter C naman, current section ulit, functional unit. Yung letter D, section ulit, functional unit yung nire-refer. Isa lang yung geographical unit nyo. At siya na yung pinakamayos. Kasi kung titignan nyo from A to D, lahat tama eh. Ang ganda yung ginagawa. Ayan, dapat makita nyo yung ganyang idea. Sandali lang. Introduce ko muna sa inyo ulit. Relax lang, hindi ko pa dinidiscuss yan. Ngayon, ito yung i-avoid nyo. Nako, ang hirap ma-misplace ng idea. At yung mga cream, madalas ganyan. Lahat misplace. Hindi alam nila kung paano ilagay yung tamang idea. Kahit anong basa galing mo dyan, kung ma-misplace mo lang yan, wala rin bearing yan. Ngayon, para hindi kayo ma-misplace, check nyo yung pinaka-stem. Ang kailangan nyo, pag hinahanap nyo yung pinaka-problema, dapat maayos kayong magganito. Yung comprehension nyo. Paano nyo comprehend yung binabasa nyo? Nakuha? Ayan muna. Dahil lang, pakita muna sa inyo. Ngayon, pag nag-usap tayo ng STEM, may mga tanong na mahirap sagutin kasi dalawang klase ng Q&A nyo pag-usapan ng STEM.
It could be two ways, everyone. May ganito muna. Question form. Tsaka yung pangalawa nyo, tinatawag naman na statement form. Yung question form, of course, it will end with this one. Yung statement form, it will end with the dot. So most of the questions sa board exam nyo, question form tsaka statement form. Pakita pa example ng statement form. Katulad nito everyone, nag-end sa dot. This is a statement form. Mas mahirap sagutan yung statement form kung ako sa inyo. Kasi either way, katulad nito, verbatim, ihanap yung exact word, if you fill in the blanks, kayo mga kompleto ng statement, or it could be incomplete statement form, nako kayo yung bubuo. Now, from time to time, papakita ko sa inyo habang nagka-Q&A tayo kung ano yung question form, statement form. But I will give you a warning. Based on statistics, mas mahirap tong statement form. Mas mahirap to. Dapat dito kayo magwa-warning sign kayo. Maging allergic kayo pag statement form. Ibig sabihin, dapat verbatim, kabisado nyo minsan yung provision ng batas. Or either way, yung pinaka-meaning ng definition. Mahirap yan pag statement form. Yung question form, magiging allergic kayo rito pagka ganito yung klase ng tanungan. Katulad nung kanina, application yun. Oh, you need to justify your answer. Katulad nung ginawa ko sa inyo, ginustify natin yun. Although hindi ko pa dinidiscuss, mamaya lalaliman ko yan, ha? Relax na kayo, mamaya idadive natin yung mga tanungan na yan. Now, another part ng Q&A nyo, para mas magkaintindihan, may tinatawag pa na ganito. Distractors. Yun yung from A, B, C, and D nyo. So, ang pinaka-problema rito, kasi alam ko, somehow tinuturuan na kayo mag-eliminate, but final coaching na to, dapat dito talaga ginagamit yung elimination. Kasi kung mag-eliminate man kayo, kailangan may ganito ka na. Hindi mo pwede mag-eliminate kung hindi ka pa matalino. O kung wala kang pundasyon, puta, wala kang ma-eliminate yan. Katulad nung kanina yung ginawa ko, kaya nyo bang i-explain yun? O, yun yung problema pag walang pundasyon. Hindi ka makapag-eliminate, puta, yung ginagawa mo nun, hindi elimination yun, hula hoops. Hindi ko isasuggest to pag hindi kayo matalino, ha? At alam ko yung mga krim, mga bobo man tayo eh. Itatabi ko rin sarili ko, ha? Kaso masipag ako. That will be the difference natin. Andali lang. Alam ko itong mga krim bugok eh. Now, everyone, katulad nung kaninang tanong, 75% kasi yung chance na magkamali. At itong isa, 25% lang yung chance na tumama. Ngayon, ang problema pag nag-eliminate ka, puta baka yung 25% may eliminate mo pa. Putangin eh, di wala na. 100% na yung chance mo magkamali. Minsan may mga ganyan, puta i-eliminate pa yung tama eh. Kaya hindi ko sila suggest minsan eh. Bahala kayo, kung gusto nyo mag-eliminate, matanggal nyo pa yan. Everyone, statistic based, mas malaki ang chance yung magkamali. Mas malaki yung chance yung magkamali. Getting the wrong answer. Distractors yan eh. Pero kung maglo-logic kayo, katulad ng ginawa ko, pinaka-effective yung way ng all but one. Talaga doon sa grupo ng 4, may isa na iba. Dapat mahanap niyo yung uniqueness ng isasagot niya. Katulad nung kanina pinakita ko sa inyo, kung titingnan nyo, siya lang ang pinaka-unique dito. Purahin ko muna ha. Recorded naman to eh. Kung titingnan nyo, among the choices dito, siya lang yung pinaka-unique. Kasi the rest are talking about section. At itong isa was talking about geographical unit. And the rest was talking about functional unit. And this one is geographical unit. Yan, makukuha nyo yung proper answer. Kung may logic, ha? Dapat mahanap nyo yung uniqueness. Alam nyo itong diskarte na ito, magagamit nyo sa CA lalo. Kailangan mataas lang yung logic mo. Yun yung i-develop din natin from time to time. Clear mo na tayo para maintindihan mo na mga students. At chat muna kayo kung naintindihan. Parang hindi kayo nadadagdagan, but 150, hindi na ba pwede pumasok yung iba? Clear mo na ha? May limit ba?
Wala naman limit no, alam ko. Hindi, walang limit tong Gmit ko. Ano to? Alam ko 1,000 to. Dali ah. Di ba mga join yung iba? Garings, check mo nga yung Gmit natin. Ba't na ganito to? Alam ko 1,000 to ah. Ikaw mag-check dyan sa Gmail. Huwag na rito. Anyways, diretso muna tayo para ano. Naka-live naman ako sa Facebook. Yung iba doon muna makinig. Sabihan nyo na lang muna. Ano tayo, remedyo muna. Lahat ng bagay may paraan pag gusto. Dapat naman na tayo rito. Laksa kayo. Okay. Yung unang target muna natin na area will be interagency approach. Si Sir Buenyo, Borsman yan, binigyan ako ng 3 days para mag-rasyo sa inyo. Dito ay iba yung style ko, medyo lalalim tayo kasi iba na yung board exam nyo. Dali lang, introduce ko muna tong area na to. So ito yung pag-uusapan natin ngayong buong araw, yung law enforcement administration nyo, but we will talk about 2 things. Organization tsaka yung ating mga paano mag-process yung isang organization. Ayan. 2 bagay yung pag-uusapan nyo rito. Itong organization tsaka administration. Now with regard to this word, ganito yung approach nyo. Susuungin natin lahat ng mga agency that are concerned with the law enforcement nyo. However, yung examiner natin dito, si Sir Warren Corpus nyo, nung na-appoint to noong year 2021, nagbago yung approach ng LEA. Kaya kung ako sa inyo, mag-ingat kayo, hindi pwede yung yung mga lumang Q&A, hindi na effective. Pwede yung pa-practice nyo, but I will tell you, up to this year, nung mga nag-take ng February, unti pa lang yung laman ng data bank at bago yung mga tanungan. Ito hindi ko naman sasabihin itong mga question na to, ito yung board exam ha. Pero kamukha ng board exam, kayo na lang magsabi sa akin pagkamukha. I do not know. Pero sabi ng mga bata kamukha daw eh. Ewan ko ha, sila nagsabi. Ngayon, parallel, maybe we will call it parallel para yung pag-aaral natin nakatama doon sa utak nito ni Sir Corpus nyo at makita natin yung way ng pagtatanong niya. Ngayon, the very problem nito, pinalitan nyo yung approach. You will not focus anymore to 8551675. Ibayin natin yung approach natin dito. At unti-untiin ko kayo, especially si Sir Corpus nyo, kinalkal niya kung paano nagsimula yung mga ahensya. Katulad nito, number 1 nyo. Dahil lang, baba ko muna para malagyan natin ng sulat. Relax lang kayo. Ayan, katulad nito ang unang tanong, everyone. I'll give you 5 seconds para sagutan. 5 seconds. Grabe naman. Hindi, kaya dyan. Kailan, tignan ko lang yung answer kay kung tama. Ayan, tama ka. Okay? Ayan. Ngayon, medyo, sabi ko, lalim na ni Sir Corpus nyo. Hindi na, hindi na normal yung way ng pagtatanong niya. Kasi he was referring to this first thing, everyone. Ito muna yung pag-usapan natin. At ayun yung mga unang itatanong niya. Kagabi kayo, ayun yung mga pinag-usapan natin.
at nag-dive kayo doon. Halos 4 na oras tayo nag-usap nito. And kung susumahin ko muna, kasi talking about the law enforcement in the Philippines, hindi pwede magkaroon ng law enforcement sa Philippines kung unang-una, kung hindi yan madedeclare, ito natin, nung estado natin. Kasi kung mabubuo ang isang state, kinig mo na maigi, katulad ng mga nangyari sa history, let us make a recall muna. Like nung sa Greek nyo, nung binuo nila yung kanilang mga city na tinawag nilang polis, anong dapat gawin nila sa mga state nila? Kailangan nila yung govern. Etong state, gino-govern to. At yung mag-govern, yung elemento ng state na tinatawag nyo of course na government. Yan yung mag-govern. Pag nag-govern tayo, kailangan natin ng set of rules and regulation or laws. But I will call the word laws para maging maayos yung mga tao rito. Kailangan ng social contract. Bubuo muna ng ganitong term nyo. Policy. Andali lang ha, the word policy. Kaya makikita nyo, may ganito kaagad na word dito, state policies. Relax lang ha. Intindihin mo na. Ngayon, pag ginawa ng policy, para magkaroon ng social contract, yung society or yung community nyo. Ibig sabihin, within that community or society, we will have the very tao, yung mga tao sa loob ng community, para lahat to magkaroon ng tinatawag yung social contract. Papasunurin natin yan eh. Kailangan magkaroon ng ganito yan. At ang way na mapasunod natin yung mga tao natin, dapat lahat magkaroon ng batas. However, kailangan naka-public law yung tawag. At yung mga public law nyo, as an example, is this one. Yung inaral natin sa CRIM. Itong ating criminal law. Kasi pag tinigyan yung definition yan, criminal law is a branch of public law or municipal law. Ibig sabihin, mandated lahat ng tao sumunod. Paborito niya, like yung sinasabi nyo, ignorantia legis, non excusat. Social contract yan dapat lahat kayo sumunod. Ngayon, ganyan mag-govern yung state para maging maayos lahat ng mga tao at ito yung gagalawin niya na word. Affairs. Kung tutusin sa history nyo, ay yung unang inaayos natin and everyone, itong word na community nyo, ito yung naging unang source ng kapangyarihan ng pagpupulis. Community. Katulad nung sinabi ni Sir Robert Pilño, kung kilala nyo pa, sabi niya, the police are the public and the public are the police. The only difference is that the police are being paid for the job done. However, lahat tayo, concern nyo, security pa rin. Wala tayong may concern yan. Affair natin lahat yan eh. Kaso nga lang, syempre, kung magkakanya-kanya tayo ng affair, gugulo tayo. Kaya kailangan ng social contract, isahang batas na lang na dapat lahat ng tao sumunod dun. Naintindihan ba muna? Ngayon everyone, talking about the state, yung mag-govern yung government, syempre, mabubulang yung gobyerno kasi dahil sa mga to. Yung mga tao. At ang gobyerno ang tao, kung tutusin. Ngayon, kung titignan nyo lang, like stated doon sa preamble, alam ko pinamemorize sa inyo pero walang kwenta yan. It's not executory law. Kung pinamemorize niyo ng prop nyo, walang bearing. It's just a recitation of a democratic people of the Philippines. That we, the sovereign Filipino people, nasa atin yung kapangyarihan eh. Tayo yung mga malayang Pilipino, demokratikong Pilipino, nasa atin ang kapangyarihan, wala sa gobyerno. Ang kapangyarihan lang ng gobyerno, it emanates from the people. At ito yung gustong ipakita nung tinatanong sa inyo. Na kanino daw tong word na sovereignty? At ito sovereignty is also another elements. Kasi itong mga nililista ko sa inyo, iniisa-isa ko, are mga elemento ng state nyo. At ang pinakamakapangyarihan sa lahat ng elemento ng state is yung people. Kasi yun yung gigo-govern nyo eh. Katulad ginawa kong charting dito. Bago mabuo yung state, kasi yan yung magbubuo, kailangan meron yung gobyerno,
Yung i-govern niya, gagawa siya ng mga policy para doon sa mga tao niya, sa community. At kailangan lahat mapasunod niya yan. Ngayon, kung tutusin, yung gobyerno nyo, kaya gumawa siya ng policy para sa sambayan ng Pilipino rin lang. O, yan yung constitution nyo. Parang tayong gumawa ng constitution. We, the sovereign Filipino people, imploring the aid of mighty God. May ganun pa, no? Masyado madasalin. Hanggang preamble, no? Baka Diyos, nakakagaw. Ay, anyways, ganyan naman yung Pilipino. Preamble is just a recitation. Ayan. Ano yung pinaka-nire-recite natin? Ang gusto natin? Ano ba sinabi sa preamble nyo? O yung mga Napolcomologists dito, o chat nyo. Di ba? Lumalabas yan sa Napolcom. Naka-fill in the blanks yan to. Dalam ko eh. Ate ma? Congrats. Pero walang birig yung preamble. Sige, execute nyo. Sa akin nakakita ng batas na ina-execute yung preamble. Wala, hindi yan executory. Ang executory, eto. Ayan, Article 1, Article 2, 3. Ito mga ginagawa ng batas. And then, balik mo na ako. We, the sovereign Filipino people, imploring the aid of Almighty God in order to build a just and humane. O, yun. Yung gusto kasi natin lahat, yung sa community, ang pinaka-tina-target natin dito, eto. Kailangan maging maayos to eh. Demokratiko. Yung general welfare, yung majority ng welfare ng mga tao, kailangan ayusin yan. O, at nakalagay yan sa, kahit sa Bill of Rights yun, nakalagay yan eh. Yung tinatawag yung Equal Protection Clause, na dapat lahat tayo rito equal. General welfare yung pag-uusapan. Pero it's not literally na equal ha. Hindi naman lahat pantay talaga eh. Kailangan yan, yung mga tao, syempre, you are on the same situation. Yung, di ba, literal equal yan eh. However, kung papansinin nyo tong word na general welfare, napaka-importante nito. Kasi kung titingnan nyo everyone, ito yung kailangan i-govern ng inyong state. General welfare. Hindi pwede yung minority. Kailangan na ito yung rule nyo muna. Ibig sabihin, babalik tayo ulit dito sa word na to. Puta, pabalik-balik, tao pa rin ang tao. Of course, idadamay ko na to everyone. Kailangan din kasi to para mabuo yung estado. Yan yung 4 na elemento. Online babies, nakakasunod ba muna? Clear ba muna? Dali lang, gusto ko muna ipakita sa inyo. Ayan, relax lang kayo. Papanamnam ko sa inyo to. Lagyan natin ng magic syrup. Balik muna tayo rito. Ngayon, kung papansinin nyo, sa lahat ng elemento ng state, sino may pinakamakapangyarihan? People. Lahat nakabase sa tao. Kahit yung teritoryo. Wala namang billing yung teritoryo kung wala nakatira dyan. O isipin mo, yung ano ba yan? North Pole. Nakapunta ka na ba North Pole, Mahayan? Tingin nyo, may state doon. O, diba may lupain doon? O, meron doon mga penguin. Ayun yung kapitbahay mo. Puro penguin kayo doon. O, Steve Tibo, yung kapitbahay mo, penguin. O, ano yung go-govern doon? Gagawa ng batas yung penguin. Wala, hindi pwede. Ibig sabihin yung tao pa rin yung makapangyarihan. Walang biring yung teritoryo. Nakuha nyo ba muna? For example, it could be territory like dagat. May tao ba nakatira sa dagat? O sige, ano ba kapitbahay mo doon? Sino si Poseidon? Sino si SpongeBob? Ano yun? Hindi nga pwede. I'm telling you, ibig sabihin, yung tao ang importante. Hindi yung lugar. Ang galing, no? Oo, may mga kasabihan na ganyan eh. Mas importante yung mga tao kaysa sa lugar talaga. Kung nanonood kayo like nung Avengers, like si Thor, nawalan sila ng teritoryo, yung Asgard. Pero the Asgardian are the people. O, tingnan nyo. Napaka-importante nito. Ayan. Totoo. Diyan tayo manalig sa mga people. Kaso mga tanga yan eh. May tayo rito. Pilipinas tanga yung mga tao eh. Hindi. Okay lang yan. Mag-learn na lang tayo. Everyone, clear muna sa sagot natin. Tinatanong tayo everyone. This is a statement form. Nasaan naka-reside etong sovereignty? Pag tinanong kayo, kahit gobyerno pa yan, teritoryo man yan, sovereignidad yan, lahat dito tayo magbabase.
Hindi ito magiging lugar natin kung hindi dahil sa ating mga Pilipino. Unang-una pinaglaban natin to. O, diba? Ayan, the Filipino people. Pero ang cute, no? Yung Philippines, bakit ganun, no? Dapat Filipino. Letter F, ang gulo eh. Kasi yung iba, Malaysians. O, Taiwanese. Nakadugtong yung state nila eh. Pag yung sa atin, ang gulo, no? Philippines, iba yung spelling. Anyways, ang gulo yung Pilipinas. Ayan yun na, marami sumakop sa atin eh. Ngayon, another question everyone. Let's move to number 2. May tanong ba muna everyone? Sa mga hindi makapasok, mamaya naming ayusin ha. Pero ano muna to? Pwede kayong lumipat doon sa Facebook Live para ano muna, masuportan yung review nyo. Di ba kayo? Okay. Kinig mo na maigi ulit. Malalim si Sir Corpus nyo. May ipapakain muna ako sa inyo isang word. Kasi hindi nyo na masasagot to mga tuloy-tuloy na to pag hindi nyo rin muna maintindihan yung konsepto nito. At alam nyo na yung elemento. Let us make a recall again. Pinaka-importante among the 4 elements will be the people. Of course. It resides everything to the people. Like the government itself is the people, the sovereignty also resides to the people, and especially the territory. Walang biring yung teritoryo, binanggit ko na sa inyo. Ngayon, kung mabubuo na yung state because it consists of the 4 elements, doon ka lang magiging estado. Bigyan ko example para maintindihan nyo muna yung state. Like pirates, yung mga pirata nyo, bakit hindi sila makonsider as an state? Yung teritoryo kasi nila, palutang-lutang sila. At hindi pwede yun, inimical yun. Isipin mo, 75% ng earth sa kanila. Teritoryo niya yung buong katubigan eh. Unfair yun. Grabe naman kung teritoryo mo, 75%. Hindi ko pinakamalaking country sa buong mundo. Kaya dineclare yung mga pirates nyo as outlaws. Ayaw natin ng mga kalaban natin lahat yung mga pirata. O, ayaw natin yan. Kung nanonood kayo ng One Piece, ganun yan. Kaya kaaway ng lahat yan. Hindi pwede yung mga pirata nyo. Katulad ko nanonood din kay Johnny Depp, yung Pirates of the Caribbean, ganun din yun. Ayun yung pinakonsepto niya. Kasi missing din yung isang elemento niya yung teritoryo at inimical yun. And even though maliit ang teritoryo, pwede pa rin niya maging state. Like example, yung state ng Vatican nyo. Sila ang pinakamaliit na estado sa buong mundo. Para kasi laki lang yan ng Maynila. Yung Manila City nyo. Ganun lang kalaki ang Vatican nyo. Sila ang pinakamaliit. Like yung pinakamalaking teritoryo nyo is China. Ayan. Ay state talaga, yan. But it doesn't matter about the territory. Another one, it doesn't matter also with the people, whether pinakamalit na populasyon or pinakamalaking populasyon. Like Vatican also, sila ang pinakamaliit na populasyon sa buong mundo. Sobrang liit. Ang pinakamarami na natin ngayon, hindi na mga Chinese. Mas marami na ngayon yung mga Indiano nyo. O, natalo na nila yung mga 1.7 billion na sila ngayon eh. Kasi yung Chinese nyo, I think 1.5 pa rin sila. Almost 1.5 billion. Mas marami pa rin yung mga Indiano nyo. Ngayon, with the form of government, I know this is very basic, but the form of government natin is democratic and republican. Kaya nga mali, pag tinatanong yung mga Pilipino do not ever state na pag tinanong ko, where you from? Philippines. Sa wrong answer. You should state Republic of the Philippines. Ayun yung estado natin, yun yung state natin. I'm from the Republic of the Philippines. RP, yung tawag dapat sa atin. Ayan, ayusin muna natin. Ngayon, napaka-importante na itong state kasi kung tutusin everyone, I need to make a backtrack ha. Kinig lang kayo may dyan para tayo mag-chikan lang dito. Kasi yung pinaka-backtrack nyo, hindi nyo pwede pag-usapan muna yung kapulisan hanggang hindi nyo maintindihan to. Yung pinaka-backtrack na itong state nyo, is nandito sa word na ganito nyo yung kanina. Yung board yung police, meaning city, ayan, a place, a police. Katulad dito, pag sa NCR tayo, tinatawag nyo yung metropolitan. Politan areas, police, mga cities. Kasi iba yung konsepto ng police nyo, kasi naka-border sila like in Europe, England,
Borders sila dyan. Ganyan yung labanan. Like United States also. Ngayon, kailangan nila i-govern by border or by cities nila. Doon lumabas yung unang term yun na ganito. Politeia, ng Greek, has the same meaning with the word politeia doon sa Roman nyo. Kailangan nyo munang intindihin to. Sir, bakit mo binabacktrack? Kasi hindi natin makukuha yung word na ganito nyo kung hindi nyo intindihin to. At ang mga krim, kupal-kupal kasi, pag sinabing pulis, ang alam nila, yun naka-uniforme. Makikita ko nga rin sa Facebook to eh. Sabi doon sa Facebook, nalala ko na naman. Kailan mo nalaman sa edad mo na ang meaning ng pulis ay pag-iimbestiga, pag-aaresto, ay po, inang gagoy na post na yun. No? Sira ulong putang, katangahan eh. Sabi, gago to. Hindi niya alam yung word na pulis. Lalo na to. Napakalaking question mark na ito, isa pang word nyo. Putang ina, yung alam din na ito mga to, mga aresto, mag-imbestiga. Ay pukin ang ina, isa pa yun. Ayaw kasi ng mga bata mag-backtrack. Agabi, ito yung pinag-uusapan natin. Dr. Mahayag, ano yung sabi ni kumpare mo, Dr. Rizal Mahayag? Ang nakasama mo para marinig ka ng mga kasama mo rito. O, ang hindi marunong tumingin sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa kanyang paroroonan. Paano nyo malalaman yung state kung hindi nyo rin alam yung mga elemento? Paano tayo magpapalising kung hindi nyo rin alam yung word na police kung saan ang galing? And in fact, the word police, the very etiology is the word, ito everyone, yung pinaka-pinanggalingan ng word yung police is this one. Yung word yung politeia. At yung meaning ng word na politeia nyo is similar with the word na manggagaling dito sa state nyo. Ito, yung isang elemento ng state, yung government. Ganyan tayo magpalising. At papasok yung word nyo para pakilamanan yung buong estado, mapaayos yung komunidad, gagawin ng gobyerno nyo yung word na ganito. At ito yung pinaka-word, hindi mo na police. The word is policing. O paano ngayon magpapalising? Gagawa ng mga rules, regulations, or the very social contract of everyone, which is the law. Hindi mo naman mag-govern lahat yan, mapasunod mo yung buong human affairs. Paano mo mag-govern yan kung wala kang batas? O, hindi pwedeng wala kang batas dito. At eto na yung delikado, papasok na rito, sa branch ng government nyo, ang gumagawa lang ng batas is of course, I know everyone, there are 3 branches of the government such as executive, legislative, and judiciary nyo. But tayo magpo-focus na muna tayo rito with the word legislative. At itong legislative, everyone, nandyan yung word yung police power. Alright, naral nyo sa crime yan. Siyempre, ang definition natin sa crime ng police power is the power to define and punish crime. Nagawa tayo ng batas. Hindi kayo magkakaroon ng police pag walang batas. Yun yung gusto ko ngayon ipakita na palang pangalawang elemento ng inyong... Dalang baba ko lang to, ha? Ang pangalawang elemento ng inyong source ng pagiging pulis. Kanina, we were talking about the first source ng pagpupulis, which is your community. Then, susunod na ito. Law. Hindi kayo magiging pulis pag walang komunidad, yan yung i-govern nyo. At lalong hindi ka magiging pulis kung walang batas. Katulad nito, everyone. Alam nyo na to. Hindi magiging PNP yan. Ito, hindi magiging PDEA yan. Hindi magiging NBI yan kung wala tong ginawang mga ganito. Batas. Like sa PNP, ano gumawa ng batas dito? Kaya para maintindihan nyo, 69-75. O, ngayon tanongin nyo yung sarili nyo, kanino talaga galing ang police power? Kung ang PNP, ang akala ng mga bata, ang police power, yung mismo kapangyarihan ng police, ay puta nagkakamali ka. Puta, huwag ka muna mag-take, bugok ka nun. Ang dami ganyang crime. Ang alam na police power to arrest, investigate, patrol. Wow, napaka-bright. Bright. Sa sobrang bright, nakakabulag.
Hindi niya na nakita. Ang tanga eh. Hindi niya kasi sinusuong. Anyways, again, what is police power muna pag sa crime? Power to define, punish crime by laying laws, by making laws, enactment of laws. Yun yung police power nyo. Gumawa ng batas para ma-regulate yung buong general welfare. Ngayon everyone, yung gumawa rito sa PNP nyo is batas. At sino gumagawa ng batas? Yan yung way niya para magkaroon na itong word na to. Isa pa, PDEA. Sino ba gumawa sa PDEA nyo? 9165. Sa NBA nyo, sino nag-create? 157. Sige, PCG, damay pa natin. Sino nag-create dito? 9993. Lahat yan may batas. Hindi ka magiging police pag walang batas. Like I will go another backtrack. Yung pinaka nakilala sa buong mundo, yung sa history nyo, yung ganito. At batas to. Metropolitan Police Act of 1829. Ito yung first law na na-create, kaya nakilala yung inyong Scotland Yard. Yan mo naintindihin nyo. Hindi kayo maka-move on yan pag hindi nyo alam yung mga yan. Kaya ito si Sir Corpus, ang galing, tignan nyo yung utak. Sinuong niya yung sources ng bago maging police. At alam niyo yung word na community, which is the people, yung unang tinanong sa atin kanina. Kasi paano tayo magpa-policies, policy, paano magkakaroon ng police, at hindi magkakaroon ng police kung walang komunidad. At i-reiterate ko ulit yung sinabi ni Sir Robert Pilño, the police are the public, and the public are the police. Ibig sabihin, the number one muna, community. Para ka namang ogag kung police ka, tapos wala namang wala ka namang mga tao. Doon ka magpulis sa North Pole. Tingnan ko. Anong go-govern mo doon, penguin? Ano ka, penguin police? Ang cute mo nun. Parang siya mga penguin. Wala yung go-govern nun. Walang tao eh. Sa tingin niyo, yung mga aso, may pulis ba sila? Wala. May police dog, pero hindi police ng mga aso. May nakita ba kayong police na ipis? Go-govern niyo yung mga ipis? Kita niyo, may ipis ba na kayo reporte? Tao, kailangan ng mga tao. Common sense yan. Hindi ka magiging pulis yan kung walang mga tao. At importante yung community nyo. But iba-backtrack ko muna kasi uulit-ulit yung tao rito. Napaka-importante ng tao. Dali lang, relax lang kayo. Yun kasi yung go-govern ng state. Ngayon, kailangan ko banggitin kasi yung tao nyo, may mga interest yan bago magkaroon ng policing. Okay, babalik ko si Richard Londman. I hope naalala niyo pa. Si Richard Londman, yung pinaka-nag-aral ng policing natin kung paano nangyari. At sabi niya, may 3 stage daw. Hindi man ito tinatanong sa board exam, pero dito niyo maintindihan eh. Sabi niya, kailangan daw unang-una may informal stages ng policing to kung paano ma-develop. Ang una sinabi niya, kailangan daw merong ganito. Informal. Stages to bago nagkaroon ng police, everyone, ng policing nyo. Sabi niya mauna muna, kailangan muna informal. Hanggang ito, mabuo. Magkaroon ng transitional. At hanggang maging formal daw. Dito daw nabuo yung ating pagpupulis. Kaya from informal, transitional, to formal. Yung informal nyo, nandito yung base ng community. Kasi yung community, kailangan nila protektahan yung bawat isa, and they are appointing again the self-body-abled men natin na sila yung magbantay. Probably mga mga head of the families. Ngayon, lumalawak na yung community, syempre may kanya-kanya ng functions, para baga nag-a-assign na. May magtatanim na, may magdadagat, may magbabantay na ng security. Ngayon, nagkakaroon ng transition. At sa history nyo, ang pinaka-transition natin yung kilala, yung mga Bow Street Runners. Diyan kayo nagkaroon ng mga detectives, sa inyo kinakwento ko sa inyo. Hanggang yung Bow Street Runners nyo, naging formal na, nandito na yung side ng law nyo. Kasi hindi yan magiging katulad ng Metropolitan Police Act of 1829, yung tinatawag yung Scotland na binuo nila Sir Robert Peel,
Kailangan yung batas eh. Kaso nga lang, yung mga taga-Bow Street Runners dito nun, na nag-a-assume ng trabaho ng kapulisan, nagme-maintain ng peace and order, hindi pa sila polis. In-assume lang nila yung function ng polis. At nung nagkaroon na ng batas, inabsorb na sila rito. Doon na sila naging formal na mga Scotland Yarders natin. O, ganyan yung nangyari niyan. Mga online babies, nakakasunod ba muna? Hi, hello Sir Bequeno. Nanonood si Sir, nahihiya tuloy ako. Char. Ayan, intindihin nyo. May tanong ba muna kayo? Pwede kayo magtanong bago ako mag-move. Wala mo na tanong? Ang BFP, of course, may batas din yan. Yung 6975. Mamaya, papasukin natin yan. 6975 din yung nag-create dyan. Lahat ng police at sige, katulad ito tinatanong ng kapatid natin. Again, tanggalin mo na yung mindset ha. Hindi porket police, PNP lang ha. Ang dami nating law enforcement. Kaka-introduce ko lang kanina. Interagency yung approach nyo. Ayun yung aralin natin dito, time to time, hanggang mamayang hapon, papasok tayo dun. Clear mo na. May tanong pa ba? Okay, move tayo sa number 2. Okay. Another question. Hanapin muna natin yung STEM again. This is an this is a statement form. Tinatanong tayo, sino daw ang supreme over the military? Okay, kinig mo na maigi ulit. Ayun yung pinaka-STEM. Siyempre, kung wala kang foundation, hindi mo rin masagot yan. Ayun na naman yung problema natin. Baba ko muna ito, ha? Kapag sulat ako. Number 2 na tayo. Okay. Kanina pari do. Andali lang. At nagtitingin din kasi ako dito sa ano. Yung mga boards banyan dyan na hindi nakapasok, may technicalities tayo. Kung nandiyan kayo sa Facebook Live, mag-comment na lang kayo ng tanong nyo, ha? Ayan, alam ko. Yung iba iniisip dito nung nakita yung tanong kasi syempre wala pang foundation yung iba. Sasagot nila, ang pinaka-supreme over the military, presidente. Kasi ang iisipin nyo rito, yung commander-in-chief. Oh, ayan. Alam mo, gisagot nila to. That is wrong. Ayan, na-misplace na. Kasi hindi nila alam yung pinaka-idea muna. Ayan, kung tutusin nga, hindi ka pwede ma-misplace din kung wala ka idea. Ano ka, naliligaw ka, hindi misplace na. Wala ka. Kailangan muna nating lay down muna yung foundation. Kinig mo na maigi. Kasi again, nandito muna tayo ulit. Dahil lang, relax muna ulit. Ibabalik ko muna yung 4 na elemento ulit nito. Ulit-ulitin natin. Mga tao kupal, gobyernong magulo, walang kalayaan, parang hindi naman tayo state, parang wala naman natin elemento, at teritoryong inaagaw. Parang wala naman elemento, sir. Yung lecture ko lang, parang wala naman lahat. Oo nga naman, no? Parang wala lahat, may depekto, no? Taong kupal, gobyernong korap, walang kalayaan. Hindi, joke lang yan, ha? Fiction yan. I'm not telling it, ha? Ay, nako. Ngayon, kailangan natin to. Totoo to, everyone. Pag nabuo ang isang estado, ang unang batas na i-create niyan, kailangan niya ng pagtanggol. Katulad nung nangyari na sa Pilipinas, nung tayo'y, sabi daw, pinakawalan na ng Amerikano, binigyan tayo ng ating soberenya. Soberenya kasi is kalayaan. I forgot to tell you, sorry. Soberenya is kalayaan. Yan yung pinaglalaban nila Rizal, nila Bonifacio, nila General Luna. Ang gusto nila maging malaya tayo sa kontrol ng mga dayuhan. Yung pagiging malaya sa kontrol ng dayuhan, yun yung tinatawag yung sovereignty. Pero the nearest word is freedom. Ayan, soberenya. Ngayon, naging soberenya lang tayo kasi noong 1930s, let me tell you a story para mas maintindihan nyo.
Itong Batawat. Ano to, ang purpose nito para maalala ng mga bata lagi yung flag. At patriotism. At sabi ng heraldry code, dapat lagi may flag. May tanong kasi rito yung kapatid natin. Bakit daw may flag lagi? Ano yan? Mahal kong bansang Pilipinas. Papasabugi ko to sa pagmamahal. Charot lang. Balik tayo, makakasuot pa ako rito. Balik tayo. Nalasaba ako. Soberania. Ngayon, noong 1930s, hindi pa tayo ganun kamalaya eh. Kasi control pa tayo ng Espanyol. Yung gobyerno nyo, pa tayo ng de facto. Impacto, no? Parang de facto, ayan, social. De facto yung term. However, binigyan na tayo noong 1930s, nag-exercise na tayo. Sabi kasi ng sweet word ng mga Amerikano, syempre, sweet words yung mga yan. Ginagabayan lang namin kayo. Gusto namin kayong tulungan para magawa niyo yung gobyerno nyo. Pagtangin ng yan, noong 1940s nang pala, gagawin na pala tayong battleground. Yung Japanese, tsaka yung Amerikano, mga loko-loko to. Siyempre, nagpa-practice na tayo noon, nagagawa na tayo ng legislative acts natin, but yung way na legislative act natin, si Emilio Aguinaldo pa yung gagawa ng mga batas. Siyempre, may Commonwealth era tayo noon. Kaya meron kayo nung tinatawag na CA1. At pag sinerch nyo to, or Act number 1, ang unang ginagawa talaga ng mga state para maging state, kailangan may magprotekta dyan, kailangan yan yung armed forces. Ayan. Kaya kinreate yung armed forces of the Philippines. Ayan yung pinaka-purpose niya. Yan ang magtatanggol ng ating elemento ng state. Dali lang ha, relax na muna. The Armed Forces of the Philippines. Ayan ang protector natin. Yung tinatawag natin in short, yung military force natin. Ito yung sinasabi rito. Ang problema, yung mga crime na misplaced maybe or hindi na misplaced, talagang walang idea, kaya naligaw, pinunta niya yung military concept about the structure. Kasi pag-uusapan natin yung military structure, ang pinaka nasa tuktok na itong military nyo is of course yung ating presidente. Nandito lang yan yung sa DND, nandito yung buong Armed Forces of the Philippines. At itong presidente, yung Office of the President, siya ang tinuturing na Commander-in-Chief ng military. Ang pinakamagandang example nito, pag nag-Google kayo, si Paring Digong. Siya lang yung nakita kong presidente, syempre, hindi ko naman nakita yung iba. Pero siya lang yung nakita kong presidente na nagsusot ng uniforme ng AFP. Pakita ko sa inyo. Naka-scout ranger pa yun. Pakalupit nun ni Digong. Alam, baka may na yun. Duterte wearing AFP uniform. Ayan tignan nyo, scout ranger po. Palo. Panis. Ayan Commander-in-Chief. Nakita nyo? Parang siya yung pinaka 5-star general nyo. Panis. Ayan si Paring Digong nyo. Ang galing. Tignan nyo. Nagko-camouflage siya. Nakalaw si uniform daw. Siniraan pa si Digong. Yan yung iniisip ng ibang tao. Pero alam nyo, itong pinakamadaling tingnan nyo, kung ang Commander-in-Chief ay presidente ng Pilipinas, ano ba yung presidente nyo? Civilian. Ito ang best explanation, everyone. Para maintindihan nyo lahat. Kung bakit supreme ang civilian over the military? Because the Commander-in-Chief per se or itself is a civilian. Tingnan nyo. At ayun yung makikita nyo sa konstitusyon nyo nakasulat. Diba parang Cardona? Kung titingnan nyo rito kasi sa may inyong, dali lang, dito. Sa inyong Article 2, at sinasabi dyan, everyone, ito yung phrase na yan, that the civilian authorities at all times supreme over the military because the president itself, the commander-in-chief,
is a civilian. Yun yung pinaka-magandang explanation dito. So, everyone, anong isasagot nyo rito? Ayan. The civilian authority. At pakiusap, may nakakausap ako nito, putangin na. Kasi minsan nagiinuman yung mga, eto kapatid ko, alam niyo naman yung kapatid ko, sundalo. Siyempre nakakainuman niya yung mga tropa namin mga polis. Kasi ito si Kuya, siyempre pa-humble, nagbabasa rin ng konstitusyon. Ano rin medyo bright. Sabi niya, alam niyo ba kayong mga polis, mas matas kayo sa amin eh. Papahumble yun, kunwari pwede. Dahil lang, ayaw niyo muna. Ito mga to, ayaw mga ganda, di ba? Papahumble kasi official eh, siyempre, magano yan. Ayun, kapatid ko kasi iyahabang ko. Wala, ayan, Scout Ranger yung kapatid ko. At same time, major problem. Ben, charot lang, mama mo na. Sabi ni Kuya, putang ina kang buk, ano mo ako dyan. That's the way ko i-praise yung tao. Pagka ganyan, ano yan, praise. Pag nag-iinuman sila, ito si Kuya, sabi niya, alam kayong mga pulis, mas matas kayo sa amin. Kasi nakasulat sa Constitution, na at all times, ang civilian authority ay supreme over the military. Parang ganito yung formula. Kaya para hindi kayo mahirapan. Ayan, mas mataas. Numerator siya. At ang military, denominator ng baga. Ganyan siya para maintindihan nyo. Sabi niya, nagbabasa rin ng yung Article 16, Section 6, alam niya rin that the PNP is national in scope and civilian in character. Pero hindi ko siya binara nun eh. Katulad nung alam niyo naman pag word na civilian in character, it's not civilian ng police. Paramilitary yan. Hindi yan civilian, tratado kayo. Sa kayo nakakita civilian, di baril. Naka-uniforme. Hindi. May character, the way na i-administer. Mamaya explain ko sa inyo yan. Dalang, relax na kayo. Hindi kasi rin nila naintindihan. But the best explanation nito, yung mismong presidente, ulit-ulit ko sa inyo, the commander-in-chief of the AFP is a civilian. Tapos ang usapan. Hindi nyo kailangan yan isung, yan yung sinasabi ng konstitusyon nyo. Bakit supreme over the military? At what else? Babalik ako rito everyone. Ito yung kainin nyo. Protector ka lang nito eh. At nagbago yung term ngayon. Everyone, ingat kayo. Pag may kadugtong na military, yung word na people mag-iiba. You will term it civilian. Pag nakikita nyo na itong AFP, magbabago yung word dyan. This will be civilian. Tao pa rin yan. Sila yung civilian authority of the people. Ayan. Saan nagagaling ang kapangyarihan? Sovereignty, ang gobyerno, people. Sino mas mataas? Protector ka lang. Pinoprotekta mo lang yung tao. People pa rin. Bawa? Katulad nung nangyari, yung people power. Diba? Sino mas makapangyarihan? People power. Ngayon, ang demokratikong bansa, makapangyarihan yung mga kupal. Ay, sorry. Hindi. Grabe naman. Ito si Sir talaga. Charot lang. Charot ko lang yan, ha? Hindi tayo. Alam mo yung mga Pilipino, hindi tayo kupal. Never. Walang Pilipinong kupal. Ay na kasi nito ni si Malupiton may kasalanan nito eh. Kupal daw tayo eh. Balik ko na ako rito. Clear muna tayo ulit. Let's move to number 3. Bago ako mag-move, Sir Fredo. Hindi, yama, walang Fredo. Mga putang ina nyo. Balik tayo dito. Okay lang yan. Alam nyo, allowed yan putang ina. People versus Reyes. It's only an expression. Amoy sunog. Tawagin mo pero. Sorry. Amoy sunog na pa kayong kapitbahay. Amoy tutong. Amoy JC. Ay, sorry. May sadyate ako rito kasi maitim sinulong ko nila. Amoy sunog. May namin lang ako commercial lang yan, sorry. Habang nagko-commercial ako, putang ina, sumagot kayo. I-release ko na yung dopa video. Tinatanong na naman tayo ng deklarasyon ng Estado. Sino daw yung may pinaka-duty na protektahan ang sambayan ng Pilipino? Siyempre, yung mga tangang krim, yan yung sinasagot nyo ng first year kayo eh. Why you took up krim? I wanted to become a police officer to serve and protect. Ha!
Putang ina, bobo. Okay lang yun, first year pa naman eh. Ano pa naman, katanggap-tanggap. Yeah, ganito na ni Carto. Ayan, isang estudyante ako rito, sinagot niya, serve and protect, PNP. Tangina, tapos na naman kayo dyan. Dali lang, hanapin muna natin yung pinaka-STEM. Hindi tinatanong yung PNP nyo, tratado. Lahat ng gobyerno nyo, taga-serve and protect yan. Dali lang, balik mo na ako rito. Yung pinaka-STEM nyo ulit, Article 2 muna ulit. Dali lang, balik muna tayo rito ulit. Diyos ko. Babalik na naman kayo ng elemento. Puta, hanggang magsawa kayo. Again, mga kupal, mga korap. Ito yung wala sa atin. At inaagaw sa atin. Ayan, maalala nyo na yan. Tangina, nag-iba na yung definition. Kanina, sir, maayos. Ba't kayo, di ba na? Dali lang. Basta, wala lahat yan. Wala lahat ng elemental state. Ay, Diyos ko, ano pa pinagsasabi ko? Ulit tayo rito. Ngayon, ang usapan kasi, magpa-policy ulit. Diba yung word natin is mag-govern. Bakit tayo nag-govern ulit? Para saan? General welfare. At sino ang may general welfare? Ito mga kupal. Kahit kupal yan, kailangan alagaan natin. O, tingnan nyo nga, yung babae nga galing sa Imbornal, binigyan pa ng 80K. Tingnan nyo, tapos tinanong siya, nagbibisyo ka ba? Ano lang po, MWH. Wow, may schedule. O, tingnan mo, inaalagaan pa rin kahit kupal. O, tingnan nyo, katulad nga sa korad nyo eh. Yung mga presyo nyo nga, PDL eh. O, diba kompleto, welfare nila? Maingat sa PDLs tayo kasi may Mandela rules eh. Ang daming ginagawa. Lahat iniingatan. Ganyan yung ano, sino mag-iingat sa mga tao? Dito yung unang-una kasi alam niyo everyone, walang kwenta yung pagiging malaya nyo kung hindi po protektahan yung kalayaan nyo. Mawala na sa isa ito kung walang protector. Nakuha niyo ba na? At lalong walang saysay ang demokratikong bansa kung naghihirap din yung bansa niya. Malaya ka nga, putang ina, sobrang laya mo, hindi ka na nakakain. Putang mamamatay ka rin lang dyan sa daan. Usapan to lahat, to serve and protect is this word. Yung ating ulit, ito. Ayan, dapat sa lahat ng mga tao, yung pinaka-general welfare. Yan yung ayusin. Ibig sabihin, dapat majority ng mga demokratikong Pilipino na poprotektahan ng Estado natin. Sino magsasabi para maprotektahan yan? Ayan. Ito syempre, yung gobyerno. Anong gagawin ng gobyerno? Kaya meron kayong mga branches ng government. Malawak ang general welfare at tayo mga CRIM, mostly yung general welfare natin, dito tayo nakapokus. Justisya. Ano pa? Dito tayo lahat. Public safety. Yan yung mga concern nyo. Marami tayong welfare, like pwede rin to. At sa gobyerno nyo, sa isang branch ng gobyerno, doon nyo makikita yung general welfare. Kaya itong presidente, gumagawa ng maraming gabinete. Yung mga departamento. Like yung mga alaga sa general welfare nyo sa health. Yan, diba? Tinanggal yung budget sa PhilHealth. Ganyan mahalaga yung gobyerno. Katanggalan na karan eh. Diba? General welfare. See? Yan yung inaayos. Tingnan nyo nung ano pa, Department of Agrarian Reform. Diba? Mura yung mga pagkain nyo. General welfare yan. Diba? Maayos naman Mura. Mura. Ganyan ayusin ng gobyerno. Yan, dyan yung makikita sa departamento. Pero bago makreate ang departamento na yan yung branch sa executive nyo, syempre kailangan muna nung isa, yung pinakamag-ayos. Kasi kailangan may policy yung gobyerno eh. Kailangan pa rin ng law. Yung magkakaroon ng departamento at yung branch na yan, kanino naman? At putang ina to legislative nyo kung anong inuuna. Hindi nyo, impeachment pa yung inuuna. Ano ba trabaho niyan?
Gumawa ng batas po kayo na itong mga ito eh. Hugok eh. Kaya magboto pa kayo ng mga kurap. Tama yan, uunlad tayo. O tingnan nyo, hindi nila gumawa ng batas. Ayaw naman nila, nasa kapangyarihan nila. Eh, gumawa ka ng batas, ayusin yung departamento. I-reform mo ng i-reform. Doon lang magiging maayos yan eh. Pero ang pinaka-concern natin about, syempre, nandito tayo, sa departamento natin, yung mostly yung mga about may concern ng ganito. Dito tayo, commonly. At i-generalize ko muna yung word din. Ang pinaka-importante sa atin dito, yung word na internal security. Ayan nyo, papalawakin ko to. Kalma lang ha. I-introduce ko yung word. Kailangan yung peace and order. Safe na safe dapat yung mga tao. Again, ibabalik ko. Kasi walang kwenta ang pagiging malaya, walang kwenta rin yung teritoryo mo, at lalong walang kwenta yung gobyerno kung hindi tayo kayang ipagtanggol niyan. Okay nyo muna? Ayan. Kaya magulo ngayon. Eh, kasi yung gobyerno itself, putang ina, yung pa'y nang abuso ng tao eh. Protector ba sa tingin nyo? Ay, no-open ko na yung mind nyo kasi later on, mag-join din kayo dyan eh. O, ano bang, diba, yun yung pangarap nyo, pagpasok nyo? Ano gusto nyo? Serve and protect. Naiwala ako sa inyo. Kakamkamin nyo lang yung yaman ng gobyerno eh. Balik tayo rito. May kasama lang sermon para bumaon. Again, sino magpoprotekta? Gobyerno. Clear mo na ha? Number 4. Ayan. Ngayon, tatawag yung gobyerno. O, paano tatawag ang gobyerno? O, gagawan kayo ng GC. Ano ba yan? Paano kayo tatawagin? At bakit kayo tatawagin? Ayun muna yung tanong dito. Everyone, mahirap tong tanong na to. This is an incomplete statement form. Hanapin muna natin yung STEM. Bakit kayo tinatawag netong gobyerno? Bakit kayo tatawagin? Nangangailangan sila ng tulong. Bakit kaya? May ganitong problema. Or di kaya, yung term nila ganito, national emergency. Kinig mo na maigi. Siyempre, yung state natin, ibig sabihin, yung buong state natin, merong outsider na nangangailangan. Kaya tinatawag to pag mga ganito nyo, ito yung tawag dito. However, hindi natin to commonly concerned sa crime. We call it external security. Ibig sabihin, may mga ngailam. At gagalawin ulit yung 4 na elemento nito. Lalo na to. Ito yung pinaka-concern natin ngayon eh. Meron tayong taga-outsider, external everyone. Like mga agaw nito is, ito, yung China. Sabi kasi ng China, sa kanila daw yan eh. Hindi daw. Tutusin sa kanila lahat, di ba? Pardon. Sa kanila lahat, di ba? Everything is, ayan, made in China. Made in China. Kung ako nasabi ko na sa iyo, Bible verse yan eh. Bible verse yan, di ba? Sino? Ano yung Bible verse? In Genesis, God created the heaven and earth. Then after the creation of heaven and earth, everything is made in China. O yan, naalala pa nila. Yun yung naalala nila yung kalokohan, putang ina. Pag maayos, hindi. I'm sorry ha. Hindi ko, I'm not intending to offend your religion ha. I just kasi everything was made in China daw. That's a humor, kaso dark humor. Ayan yun na lang. Ayan yun na lang, masusunog naman ako eh. Sama na lang kayo. Bahala kayo, gusto nyo. Ayan yung pangarap ko, mag-rebelde sa babae. Pag namatay kayo lahat ha, bakit sigurado ko kayo mapunta sa langit? Pag namatay kayo, sama kayo sa akin. Pag namatay sa baba ha. Aray natin si Satanas. Gawin nating langit ang... gawin natin langit yung pierno. Maganda makasama itong mga bumbero eh. Alam din ang patay nyo po eh. Kaya magkarita. Ayan, like China everyone, binubuksan ko lang yung dopamine nyo. Kasi alam ko, nag-overflow yung ideas eh.
Anyways, like this one. Ibig sabihin, magkakaroon lang ng problema ng external nyo pag merong foreign, external, outsider, and this term is outsider, nangangailam, or tatawagin nyo ganito. Ngayon, pag meron ng ganyan, ibig sabihin, magsisimula yung ganitong word. War. At ang may trabaho ng external nyo, ito, siya magpoprotekta niyan teritoryo. O, katulad, sino magpoprotekta ng teritoryo natin doon sa mga islands? Yung buong AFP nyo, but in particular, yung ating Philippine, wow ha, Navy, ay nako, dali lang, umayos muna kayo ha. Philippine Navy rin na problema yan, hindi Philippine Coast Guard. Suporta yung Coast Guard. Internal ang PCG nyo. Interior yan. DOTR yan It's all about transportation. Dali lang, relax mo na. Dating DOTC. Kinig mo na maigi. Dalang, set up ko yung mind. Utangin ang utak yan. Tanongin ko muna kayo ha. Binanggit ko na kanina yung word yung internal. Ay, lalaban ko muna rito. Diyos ko. Paglabanin mo natin dalawang klase ng seguridad. Pinaka-concern natin, pag sa crime, puro tayo public safety. In fact, dito tayo nakalagay. Hindi natin job yung madalas yun sa external. Hindi tayo. Kasi mostly pag internal, ganito yan I-govern lang natin yung loob. Huwag natin pakilamanan yung labas. Internal tawag doon. Public safety, peace and order. Tanongin ko muna kayo ulit. Tingnan muna natin din. Kanino trabaho ang mga NPA, MILF, BIFF, MNLF? PNP, sundalo. PNP yan, internal problem yan Insurgency. Problemang pangloob yan. Rebelde natin sa loob yan. Ang AFP, suporta lang yan kung tutuusin. Pero, pag nagkaroon ng katulad nito problema ng external na seguridad, like yung teritoryo inagaw natin, or maybe ito yung kinukuha na sa atin, yung ating soberenya, dapat protektahan tayo ng armed forces. Napaka-importante ng soberenya. Ibig sabihin, sinasakop tayo. Sila yung defender natin. At syempre, pag ito, inaaway din yung gobyerno, dapat protektahan din ng AFP nyo yan. Sila ang protector, yung kanina, the defender. Yung kanina sinagot nyo, di ba? Ano ba? Syempre, protektahan din to. The people. Ngayon, ito ang problema nyo, may tinatawag yung gobyerno At putang ina, hindi niya kailangan tawagin yan kasi trabaho niya na yan. Duty niya yan. Putang ina, hindi kailangan tawagin yan. Sino yung walang duty na tatawagin? Everyone, pag tinignan nyo ngayon doon sa reference natin, everyone, katulad sa Article 2 ng inyong Constitution at dito sa Section 4, bakit tinatawag yung mga tao? Kasi baka sakupin tayo, wala ring kwenta ulit. Kaya magprotekta yung mga tao. Makinig mo na kayo may rito. Katulad nung sa movie ni General Luna, nirecruit niya yung buong mga Pilipino. Tinakot niya lahat yun. Sabi niya, Artikulo 1, ang hindi sumunod sa utos ng punong general ay papatay na walang pag-uhusga sa husgado militar. Kaya yung sinasabi niya doon, di lahat ng mga Pilipino sunod sa kanya. Siya kasi yung pinaka, of course, the head of the armed forces ng Philippines. Yung mag-recruit siya ng mga tao. Alam nyo ba, pag merong gera, under yung may tinatawag tayong ganito, pag may war lang to, may tinatawag kayong Articles of War. May libro ako niyan dyan, kung nakita nyo. Meron ako dyan, yung Articles of War. Ito yung gumaganang batas. At lahat tayo, everyone, pag merong gera, i-declare tayo lahat ng miyembro ng Armed Forces of the Philippines. Katulad nyo, ayan, magiging aktibo kayo lahat, member ng AFP. Pagka pumutok yung gera, lahat tayo magiging
sundalo. Kaya nga mandatory noon, yung una sa high school yung ganito. Ano meaning ng CAT? Citizens Advanced Training. Ayan yung ano nyo, CAT natin. Mandatory lahat sa high school. Papansinin nyo. Tapos, eto, ewan ko, kupal kasi yung mga Pilipino eh. Gusto maging malaya pero ayaw protektahan yung kalayaan. Sobrang freedom eh. Tingnan mo, kupal. Ayaw mag-ROTC. Tangina, para sampay kalayaan mo kung mawawala rin yan. Ayun yung hindi naintindihan ng mga tanga eh. Yung mga rebelde na rebelde. Bugok eh. Kaya hindi nila inintindi yung konsepto ng state eh. Bakit sa tingin mo, mapoprotekta mo ng salita pag sinakop ka ng China? Mapakiusapan mo yan? Tangina, in war, everything is fair. Tangina, walang ano dyan. Patayan niya, walang batas-batas yan. Everyone is fair. Sinabi ako, nanood kayo ng 3 Idiots nyo. Sinabi yan ni ano dun. Nag-declare siya ng war kay Ranchodas. Sabi niya, everything is fair in love and war. And this is war. Sabi niya, everything was fair. Oh, si virus nyo. Napanorin niya yun, maganda yun. Yung 3 Idiots nyo. Dali lang. Walang kwenta yung pagiging malaya rin natin kung hindi natin kayang protektahan yung state natin. Walang bearing yan. Kaya dapat man lang lahat, matutuman lang ano. Yung sinasabi ni General Luna rin dun eh. Kasi mga cabinet member nung nagmi-meeting sila may gera. Ito si General Luna, nakipag-meeting din. Ang iingay lang ng mga members ng cabinet. Ngayon tapos biglang sinakop na sila ng mga Amerikano nandun sa Manila, sa Intramuros. Tapos sabi ni Emilio Aguinaldo kay General Luna doon, General Luna, nasa yung kamay na pagtanggol mo ang bansa natin. Ano sinabi niya? Anong gagawin ko? Aagatin ko sila? Tingnan mo, sarcasm eh. Totoo, dapat matuto eh. Sabi niya doon, imbes yung mga nag-uusap tayo rito, nagbubungkal tayo ng trendsera, tinuturuan natin yung mga kababayan natin makipaglaban, nandito tayo nagtatalo-talo at walang patutunguhan. Ang ganda nun, kung naintindihan nyo, kung ganyan na kayo mag-isip ha, kung nagbasa kayo ng konstitusyon nyo, maintindihan si General Luna. Nagbasa ng konstitusyon nyo, malamang matalino yun. Hindi simple tao na yun. Naintindihan niya yung laro ng Pilipinas. Kaso pinatay na kapwa Pilipino rin eh. Ang dali lang, balik mo na tayo rito. Mandatory na ipagtanggol natin yung bansa natin na tatawagin tayo. Sino tatawagin? Baka sinagot nyo pa, kupal kayo, reservist. Mga tungaw. Everyone, sambayan ng Pilipino. Atin to, paglaban natin. Di ba yun yung nakalagay doon? Atin to. Ano ba, kasunod doon, di ba may mga logong ganun? Ipaglaban, atin ito. Anong paglalaban po kayo ng ina ka? Bading ka. Sarap lang. Ay na. Sorry minsan yung bibig ko, wala preno talaga eh. I am not offending yung mga bading ha. I have a lot of friends na bading. I'm just referring, hindi rin ako missionognis talking about yung matawag nila, homophobic din daw eh. No. Hindi nyo nang alam, marami akong tropang bading. Tsaka mas idol ko ngayon mga bading eh. Dali lang. Okay na muna yan, dali lang. Mga kapatid sa online, may tanong ba muna? May tanong ba muna? Okay, wala naman. Okay, clear muna tayo ha. Sabihin nyo lang pag malabo, susuntukin ko kayo. Sarot lang. Retire. Number 5 na tayo. Lahat daw ay required na mag-render man lang. Kung hindi mo kaya makipaglaban kasi bading ka, dito ka ilagay. Ayan, or di kaya na lang kung anong maitutulong mo. May maiambag ka man lang daw. Anong ambag mo? Naalala ko na may nagtanong sa akin. Putang ina ko, naalala mo kita. Anyways, sabi ng Article 2 ulit ng inyong Constitution, ito yan, lahat
ng mga tao, pero nag-iiba everyone, kasi hindi na pwedeng people. Ang dami kasing people dito sa Philippines. O tingnan nyo, like yung mga vlogger nyo, mga foreigners. Dali lang, linawin ko muna ha. Mama mo na. Citizen nyo sagot doon, dali lang ha. Lahat required magganito. Tumulong ka man lang. Magambag ka naman sa Pilipinas. Hindi yung puta, puro ka ano. Wala ka may ambag. Balik mo na tayo dito, dali lang. Ay, sige mo na, baba ko muna. Balik mo na ako rito. Ngayon, ito, nakakalito na itong tanong na to. Kasi some of you may answer this word. Or maybe, baka ito kasi nakakita kayo, nag-keyword kang inayupa ka ito, ay, baka reservist to. Dali lang. Let's go the proper stem muna, hanapin natin. Lahat daw pinagre-required. Ibig sabihin, lahat ng tao. Ang problema, mapupunta ko doon sa people. Ngayon, kailangan sinong tao lang? We, the sovereign Filipino people. It requires this word, everyone, Filipino. Ito yung mga tao na tatawagin, hindi naman yung mga foreigner. For example, sinakop tayo ng China. Maraming Chinese dito. Putang ina, mas marami pa sila sa puno ng Pilipinas. Oo, may mga Chinese cemetery nga yan eh. Tignan nyo, mas maraming Chinese dito. In every town, city. May sarili-sariling mga libingan yan. Mas marami sila rito. Tingnan nyo kayo. Mas maraming nga Chinese dito eh. Ayan, kasi mga pagod na eh. Chinese na. Dali lang, para pakita ko na sa inyo. Hindi naman tatawagin yung mga foreigner dito. Kaya maniwala dyan, yung mga vlogger nyo, sabi nila, mahal ko ang Pilipinas, tapos may vlog pa silang watawat. Wala ka dun. Walang patriotism yan. Walang dugong Pilipino yan. Ang totoong nagmamahal sa Pilipino, yung may dugong Pilipino lang. Hindi mo tatawagin yan. Huwag kayo maniwala dyan. Mga ano lang yan eh. Kasi yung mga Pilipino masyadong ma-emotional eh. May ligay sa rage bait, yung mga ganyan. Emotional tayo eh. Wala tayong magagawa. Ayun yung Pilipinas eh. Anyways, itong mga tao na to, hindi tatawagin ng gobyerno yan. Ito lang ang tawagin. So it requires this word. Hindi ka matatawag na Pilipino kung hindi ka magkakaroon ng word na citizen. O saan reference yung makikita mo na to? Nasa Article 4 ng Constitution nyo yan. O kung sa inyo ako, pasyalan ko man lang yan. Article 4 ng inyong Constitution. Let me discuss this one para maintindihan nyo muna. Kasi hindi ka naman tawagin kung hindi ka citizen. Article 4 ng Constitution. Ano yan for? Citizenship. Ayan. Nandiyan muna kayo. Maganda pasyalan nyo yan. Pero explain ko muna. Unang-una, sabi sa atin, sa batas natin everyone, sa Constitution. Kinig muna kayo. Ito sinusunod natin. Ganito tayo. Ius sanguinis. We follow the concept of sanguine, which is the word blood. If any of your parents is a Filipino, you will acquire the citizenship of that parent. Madalas naman sa Pilipino ganyan eh. Yung tatay foreigner, yung kanyang father, madalas ganyan, foreign. Tapos yung kanyang nanay, ito yung mga biglang sumakses sa buhay. Ayun yung mga, ayun yung nagdadala ng dolyares sa Pilipinas. Oo, naalala ko na naman yung putay na itong mga classmate ko sinun eh. Alam mo, maglalakad kami dati sa Tipolo, pag-uwi kami, galing kami Torres. Pag nakakita kami talaga, pag pumapasok kami lalo ng Shopwise, ever pa nun, pasok kami dyan, nakakita kami dahil sa mga foreigner kasama yung Pilipina eh. Papalakpakan kami lahat yan. Totoo. We keep telling, may isa na naman tayong kababayan na kaligtas sa kahirapan. Biglang sumakses. Tsaka girls, kung ako'y papayo ko sa inyo, naku. Ang ganda ng mga lumalabas sa lahi pag foreigner yung kinuha. O like Catriona Gray. Pia Wurzbach.
Ang ganda pag kin-crossbreed eh. Ano eh, pumupusyaw yung dugo natin eh. Tapang kasi masyado eh. Anyways, pagka ganito, magiging Pilipino ka pa rin. Or both. Basta may dugo Pilipino. Yan yung sinasabi sa unang section yan. Pag tinignan nyo. Diba any of their parents are the citizens of the Philippines. Yung sanguinis tayo, katulad ng mga foreigner like Bruno Mars. O yan, pwede natin tawagin si Bruno Mars. Oy, Bruno Mars, sinasakop na kami ng China. Halika mo na rito, kantahan mo kami. Render your personal service. Eh, hindi naman magaling sa military. Halika rito para ma-high moral kami. Kantahan mo muna kami. 3. Ato ba? Sa paragraph 2 ng section 1? Ayan, makita nyo dyan. Mandali lang, kalma lang kayo. Yan yung sinasabi na una. Tawagin niya mga yan. O, balik muna kayo rito sa Pilipinas. Pagtanggol nyo naman yung bayan natin. O, sa tingin nyo, pagtatanggol kayo doon. Ulul, sama-sama kayo dyan. Bahala kayo sa mabog dyan. Asalada dyan, nag-stay kayo dyan. Hindi, tatawagin niya mga yan. Sino pa yung makilala yung foreigner na Pilipino? Batista. Ayan, Filipino rin yan. May flag na tato yan eh. Ako ko tama yung pinatato niya. Mamaya check nyo ha. Kasi Batista, yung wrestler. Batista. Filipino flag. Ayan, may tatong flag yan. Alam ko eh. O, yung sa ano nyo, Guardians of the Galaxy. Ayan, may Philippine flag. Oy, tama yung sa kanya. Hindi katulad nung iba dyan. Tangin na. O, tingnan niya, tama yung tattoo niya. Nag-research muna siya. Kasi yung mga cream, madalas baliktad yun. Buti na lang. Una ko kung pinatattoo niya, baliktad. Tapos ka agad. Anyways, ayan, tingnan nyo. Filipino yan. O, be proud. Ayan, pwede natin tawagin yan. Kasi may Guardians of the Galaxy na mga tropa eh. Charot na. Ayan, para may tindihan niya muna. Tangin na yun. Pati yung Guardians of the Galaxy, baka malay yung buong Avengers. Oh. May connection tayo. Friend of a friend. Sinama si Thanos, no? Ay, naka. Yan yung mga tatawagin natin. Siyempre, madedeclared ka na Filipino citizen, yung mga people. Siyempre, pag may gobyerno. Ayan, katulad yan, yung mga binanggit dyan na unang constitution nyo sa section 2. Ano yung binanggit dyan na constitution? Pag tinignan nyo, ayun yung unang constitution nyo eh. 1935. Okay na dyan? O, tsaka 1970. Ayan, kasi nagpalit tayo ng constitution no kay Marcos eh. Siyempre, nung promulgate noong 1987, kasi lang may gobyerno na eh. Yun lang yung mga dineclared na Pilipino. Pagagawa ng ating gobyerno, lahat declared na Pilipino muna. Ayan. Nakuha ba mo na? Of course, alam ko, may tatanong kayo, yung mga dual citizenship, although those are inimical, but citizen of the Philippines yun. Magiging inimical lang yun pag in-appoint sa position sa gobyerno. Kasi kailangan yan yung allegiance. Makinig kayo maigi. Kaya tayo nagre-render ng serbisyo para sa bayan. Kaya, everyone, tingnan nyo muna, required. Kasi ganito tayo lahat. Paglingkuran natin yung bayan natin. O, lalo na pag merong kaguluhan, kung nag-cut ka naman, or ROTC, tawagin ka. Pagtanggol mo yung bayan. Eh yung iba, hindi naman kaya, of course. O yung mga babae natin, magiging medic kayo niyan. Ayun, mag-render na lang kayo ng ganito. O kaya civil service. Para maging maayos lang. Basta may ambag ka lang. Ayun yung tinatawag. Nakaklear mo na? Madali lang yung file. Ito na, papunta na tayo rito. Sandali, bago tayo pumunta rito sa tanong. Mga Borsbanyans, may tanong ba kayo mga kapatid? Bago tayo mag-move on ulit. Let's go to number... Saan na ba tayo? Number 6. Okay.
Ito na. Makinig mo na maigi ulit. Statement form. Fill in the blanks. Kayo ko kompleto. Ibig sabihin, somehow memorize nyo rin dapat yung provision ng batas. However, everyone, kung nakakita nyo na tong word na to, dali lang. Ano tong problema na to? Okay, we have the very problem which is internal security. Dali lang, relax lang. Alam ko maguguluhan kayo rito. Nandiyan pa ba yan sa Article 2? Wala na. Makinig mo na maigi. Everyone, online babies, pati yung mga boards banyan dyan, paborito ni Sir Corpus tong Article 2 ng Consti, ha? Kung ako sa inyo, i-display ko to sa mga pader. Ito yung dapat idikit nyo. Hindi yung kung ano dinidikit-dikit nyo dyan. Hindi kailangan lahat. Itong Article 2, kung ako sa inyo, ipopost ko to. Para time to time makikita ko. Hindi kaya iano ko muna, for 1 week, i-wallpaper ko muna sa cellphone. Ayun yung may bearing. Para lagi mababasa. Ayan, ano nyo muna, idikit-dikit nyo. Another one na paborito, kasi kung mag-uusap tayo ng mga policing, ito pang isa, yung Article 10. Pero magiging particular ako rito, ang kailangan nyo lang dito, yung Section 21. Let me discuss this first, everyone. Kasi kailangan ng ayusin at may sinasabing ganito. Unang-una, everyone, pag sinabi nating general welfare, sino may mga concern? Lahat ng... dito natin mapapakita sa mga departamento natin lahat ng general welfare. Pero kung usapang internal, syempre, nandito na yan. Nakita niyo muna? Hindi lahat ng departamento may concern ng internal security. Nag-iisa lang itong departamento na to. Yung DILG nyo. Pero yung iba meron, may internal yan. Like sa DOJ. Kasi yung justice is internal din yan eh. Justice. Like DOJ nyo, nandiyan si NBI, yung mga kulungan sa Bucor, si PPA, BPP. Internal problem din yan eh. Maraming concern kasi sabi ko sa inyo ganito muna eh. However, kung titingnan na natin dito, binababa niya, ibig sabihin, inaayos niya yung structure or hierarchy ng pag-ayos ng internal. At tingnan nyo, kaya dinugtong tong word na to. Trabaho kasi ng local government ang internal nyo rin. Nakuha mo muna? Naintindihan mo muna? Trabaho ng local. Nilang ayusin ko, ha? Bali ganito ang itsura niyan, everyone. Itong local government nyo, may trabaho rin to. Tinatawag yung, may concern sila about, everyone, ando na yung word, internal. Dahil lang ha, pakita ko mo ng concern. May papagitnaan tayo, lahat trabaho nila yung ganito. Or in other word, yung pinaka natin, pwedeng ganito rin everyone. General welfare itong pinag-uusapan natin. Or di kaya itong word na to. Isa yung mga yan, everyone. They have the same definition. Pero magiging specific tayo. Malawak kasi yung public safety concerns natin. Ngayon, etong interior nyo, may public safety concern dyan. Na nandito yung, like katulad na ito, pag mayroong kaguluhan sa mga sunog, rescue, nandyan yan, calamities, nandyan yung BFP nyo. Tulong talaga yan. Ito naman, syempre, yung mga welfare ng mga kakulong. Syempre, meron ditong inattach. At nandito yung isa may concern. Siya yung pinakamalaking concern about dito talaga. Kung tutusin. Kinig mo na maigi. Ang problema, hindi nyo nakikita itong side na to. Yung mga local governments. Ang akala ng mga bata, law enforcement, di nila alam, meron dyan may concern sa local government nyo. Tinatawag na NPOC. Peace and Order Council. Pababa ng regions, meron yan.
NPOC tawag namin everyone. Anyways, pag sinabi nyo yung POC, peace and order. Ito yun, no? Kaso lalagyan natin ng peace and order. Ayan. At miyembro rin yung PNP niyan. May pakita ko sa inyo yung mga chief, mga hepe. Down to the line, meron yan, ARPOC, Regional Peace and Order Council. Pababa niya, magkaroon kayo ng PIPOC, Provincial Peace and Order Council. Hanggang bumabayan dito, magkaroon kayo ng Municipal Peace and Order Council, tsaka City, SIPOC. Malaki ang concern ng peace and order. Yan ang hindi naintindihan ng mga bata. Ngayon, ito PNP, ka-counterpart niyan. Hanggang sa NPOC, nandiyan si Chief PNP nyo, maging membro niyan. Yung ARPOC nyo, nandiyan sila RD. PIPOC, nandiyan sila Provincial Director. Sa mga MPS natin and CPS or Municipal Police Station and City Police Station, nandiyan yung mga Chief of Police nyo. O nagbi-meeting yan kung alam nyo lang. Dala, mabalik mo na ako rito. Yun yung sa may regions natin at kaninong concern dapat to? O, ano yung sasagot nyo? Kung babasahin nyo yung section 21, sorry, hindi ko nalagay rito. But the reference nito, ito yung tinatanong dito. Ngayon, totoo everyone, sir, bakit may ganyan? Ano yung mga local police agency? Akala ko PNP lang yung police. Kanina sinetap ko yung mind nyo, hindi usapan ng police, yung PNP lang, malawak yan. Makinig mo na kay Miggy. Gulo kasi nung history natin eh. Let me tell you a story muna para mas maintindihan. Kailangan nyo i-glance. Okay. Way back, bago kayo magkaroon ng PNP at bago magkaroon ng PCINP, may in-establish yung gobyerno nyo. Yung tinatawag yung state police. O yan. Ang karapatan kasi nun magprotekta ng mga peace and order, naka-regions yan, by localities. Bahala kayo dyan, protektan nyo yung mga sarili nyo. Kaya yung mga ina-appoint na police nun, bahala si mayor at si governor. May mga ganyan at until now, it remains. Katulad dito sa amin sa Rizal, yung probinsya namin ng Rizal, may tinatawag kayong ganito rito. Baka hindi nyo pa nakikita yan. Pag pumunta kayo doon sa Inares, dito sa lugar namin, makakita kayo doon ng mga pulis na ganyan. Yung suot kamukha ng uniforme ng ESCAS ngayon. Yung, ganito sa amin ha, dito sa Rizal to ha. Pag pumunta kayo din sa mga provincial capital nyo, makita nyo mayroong mga ganyan. Mga provincial police tawag dyan. At di rin nakikita ng mga tao, akala kasi nila, minsan yung mga crime kasi, mas matindi nga itong isa, tingin nyo, ibababa ko rito. Tingnan nyo. May ganito Butangin na tanod. The smallest unit of your government. Sa mga city municipality, makikita kayo ng ganito, yung mga public safety officers nyo. Katulad sa amin rito sa Antipolo, meron kami tinatawag na OPS, Office of the Public Safety and Security. Look at that word. Pulisya mga yan din, pero within this region. Hindi kayo sa mga ibang lugar nyo. Hindi nyo lang nakikita to. So, ibig sabihin everyone, yung bawat gobyerno, kung itataas natin, kasi magkakaroon na naman ng gobyerno, like in province, hanggang bumaba ng mga cities, municipalities. May kanya-kanyang trabaho about peace and order. Yan yung tinatawag yung mga local police agency. At, makinig maigi, etong probinsya nyo, kung tutuusin, sino nag-head dito? Si Governor. Dito sa municipality city, sino naman? At alam nyo dapat to, kung nag-aral kayo maigi ng college, automatic tong dalawa na to. Tingnan nyo muna to, everyone. Ayun may naka-attach to. Automatic yung mga taga-local government nyo as member of the Peace and Order Council at ayun yung mga head. Sila governor, sila mayor. Automatic din tinatawag silang NAPOLCOM representatives. Deputies yan ng mga NAPOLCOM nyo. At hawak nila ang kanilang, of course, the very own mga line PNP nila, yung mga police station.
hawak nila lahat yan. Yung mga totoong pulis. Ibig sabihin yung merong mga ganitong term, yung mga may PS sa dulo. Municipal Police Station or City Police Station. Hawak yan nila mayor. O sila mag-employ at deploy dyan. Sila bahala magpagalaw like deploy. Papamove nila lahat yung mga kapulisan nila. Employ. Pwede nila gamitin yung mga resources nilang kapulisan. Kaya everyone, yan yung tawag nyo muna. I-generalize nyo. Local police agencies. Ngayon, going back here, everyone, yan ay yung dalawang artikulo na kailangan nyo. Nakuha ba muna? Masterin nyo muna to ha. Pero in Article 10, huwag yung basahin lahat yan ha. Kupal kayo yan. Hindi lahat yan peace and order. Yung 21 lang ang merong peace and order. Okay? Mga online babies, buhay pa ba tayo dyan? Kaway-kaway naman. Kayo dyan sa Facebook Live. Sorry, ayusin namin mamaya ha. Tsaga-tsaga laki. Recorded naman to. Ang problema, mas maganda pag live. Okay na po ba tayo? Move na tayo ha? Online babies, may tanong ba muna? Wala naman. Okay. Baba tayo rito. Ayan. Okay, buhay pa ha? Relax lang kayo. Gradual lang ang growth. Namin natin to. Para kahit si Sir Corpus, bali-balik ta rin man yung itatanong, masasagot nyo na. O, kahit nakapikit ka pa. Ano yun? Ano masasagot yun, Sir? Napapikit ka kasi di mo pa rin alam. Hindi, charot lang yan. Ayan niya yan. I-lay down lang natin yung foundation. Everyone, kakaiba itong tanong na ganito. Ano to? Tinatawag namin enumeration type. Enumeration. Pakiusap, nandito hanggang STEM niya, ha? Walang pipili na sagot dito. Minsan may nakita ko sa board exam na may ganito. Naalala ko yung estudyante ko way back 2015. Dito sumagot. Bugok. Dito siya sumagot sa inyo. Utay na STEM pa yan, ha? Ito mga to nyo, STEM pa yan. Yung sa baba, yung distractors. Huwag tanga, ha? Anyways, everyone, kanina ko pa sinasabi to, walang kwenta yung demokrasya natin kung hindi nyo maprotektahan yan. Paano tayo magsasaya lahat kung lahat kayo gutom? Paano kayo magsasaya lahat kung inaagaw yung teritoryo nyo? O paano nyo nakukuha magsaya kung mismong wala tayong kalayaan? Ngayon, in order for the enjoyment on the essential of democracy natin, ayan, in order to enjoy the blessing of democracy, at ni-recite nyo rin sa preamble yan, di ba? O, ano sinabi doon? O, nakalagay yan doon, do ordain. No. Bago yung mag-do ordain nyo, may makita kayo doon, the enjoyment of the blessing of democracy. Kailangan yung love, justice, peace, equality. O, nandyan yung mga yan. For the enjoyment of democracy nyo. O, unang-una, kailangan natin ng ganito. At ito yung trabaho natin, everyone. Internal security concern yan. Ayan. Ibig sabihin, kailangan talaga yung mga kapulisan. Hindi pwedeng mawala. Hindi ma-enjoy yung democracy kung walang pulis. O, yun yung hindi alam ng mga tanga eh. Tapos sabi nila yung mga AFP daw tsaka yung PNP, ano daw eh. Ang turing ng mga rebelde, ano daw. Hindi nila alam po tayo, protector yan ng demokrasya. Hugok yung mga ano eh. Pasista daw tawag nila eh. Ang tanga eh. Hindi nag-aral kasi ng konstitusyon eh. Feeling kasi matalino pag, ayaw ko sa kanila. Pero napunta naman ako dyan sa PUP. Hindi naman lahat ganun. Feeling kasi ng mga yan, na-brainwash eh. Pag galing ka kasi ng mga state U, feeling magaling eh. Kung maniwala sa inyo. Kung kwentuhan tayo ng konstitusyon, tignan ko kung kaya nyo. Ayun, nakaraan nyo, kinakalaban namin yung mga rebelde. Akala mo naman magagaling.
Hindi nga kayo nag-memorize ng Constitution. Another one. This is very part also. O tayo na. Kanino to mga to? Sa tao. Protektahan din natin yan. Internal din yan. At ito, syempre medyo malawak to. Pero kung tutusin, saan nyo makikita to sa ginugot to? Sa Article 2 rin to eh. Diba? Section? O yan. Peace and order, liberty, general welfare. Yan, tatlo na yan, everyone. Part yan na tinatawag nyong demokrasya. Walang kwenta ang demokrasya nyo kung walang peace and order. Hindi yan demokratiko. Kung ginugulo rin yung loob natin, walang demokrasya dyan. Kaya yung mga rebelde, sabi nila, pinagtatanggol na daw nila yung demokrasya, wrong. Kasi part ng demokrasya ang kapayapaan. Kupal ka kung ganun ka. Pinaglalaban mo yung ano na daw? Demokrasya daw, tapos ginugulo mo. Utang ina ka. Tingnan mo, tanga yung mga yun eh. Katulad yung mga yun. Hindi nila naintindihan eh. Hindi nagbasa ng declaration ng Article 2, Section 5. So, tinatakot mo yung mga tao. Katulad ng mga rebelde. Tingin mo, pinaglalaban pa yung demokrasya ng bugok ka? Tangina, paano mag-enjoy mga tao? Papansin ka. Tsaka dapat, pangkalahatan. Majority rule. Sa kanila lang yung pinaglalaban nila eh. Personal interest yun. Niwala kayo sa mga yun. Ayan, tingnan nyo. Kaya hindi magkaintindihan eh. Dapat inaayos yung mindset ng mga pukinang inong mga yun eh. Ayan nyo na. Magiging ano naman eh. Magiging member naman kayo ng NPA later on eh. Hindi. Joke lang. Magiging member din kayo ng Armed Forces or the PNP. Anyways, the answer here is 1, 2, 3. Walang kwenta ang demokrasya kung wala yung mga yan. So napaka-essential nyo. Yung mga cream is essential in the blessing of democracy. Inaaral natin peace and order. Essential kayo. Inaaral nyo rito life, liberty, property. Hindi nyo alam kung gaano kahalaga yung pag-aaral nyo tapos di kayo nag-aaral. Yun yung problema nyo. Clear mo na? Walang tanong mga online babies? Okay. Wala naman? Chat lang. Mukhang wala naman. Kaya mag-alala, mukha na akong galit. Pero ano yan? Wala galit. Pero hindi ako galit. Ano yan eh? Kasi sinasamahan ko ng puso. Kailangan may emosyon eh. So, dyan lang tayo magkakaintindihan. Okay, mag-alala, may mga recorded to everyone. Meron din sa YouTube. Kasi alam namin nagkakaroon ng problema. Meron dito sa Facebook. Hindi ko buburahin to. Okay, mag-alala. Napunta muna tayo dito, number 8. Now, everyone, ito na. Nagiging specific. Nagiging particular na yung tinatanong sa atin. Kanino daw trabaho to bantayan yung seguridad? Tingnan nyo to ha, mag-iingat kayo. Ng lahat ng mga local, ng lahat ng localities natin, yung kabuuan, lahat ng lokal, ibig sabihin regions. Hindi na yan katulad nito kanina nyo. Anyways, within the regions, pero hindi na katulad nito, sinubdivide natin. Siyempre, above all, kung mag-uusap kayo ng region, pag tinignan nyo yung notes nyo dyan, may sinulat ako dyan yung mga naka-hierarchy nyo. How many regions do we have again? Baka hindi pa alam ng iba. Ilang region meron tayo sa Pilipinas? Nako, butang ina, kinalimutan nyo na. Yun yung region ni JC. Kakadagdag lang nun. Yung region mo. Negros. 18 regions na kayo. Ay, diniscuss ko sa inyo, I think 3 months ago. Okay na ngayon, wala na.
May bagong dagdag, di ba? We have Republic Act number. Sakto yung number nun. Wala na. 12,000. Oo, creating the region of the Negros Island. The Negros Island region. Anak kayo ng Toko. 18 na, hindi na 17, ha? Under those 18 regions, syempre, ang magpoprotekta niyan, yun nandito sa pinakatas nyo. We call it the national government. Meron ba rito sa online class taga Negros, region? Oh, may bago kayong batas, the Negros Island region, yung NIR, created by Republic Act number 12,000. Andali lang. Mag-cute kasi yung Pilipinas, kaya kailangan natin yung teritoryo nyo, ang cute. Alam nyo naman, archipelago tayo eh. We are studded with islands. Tsaka ang form of government natin, subdivided tayo into regions muna. Katulad natin dito sa Region 4A. Ito lang yung alam ko muna ha. Example ko muna dito. Like dito sa amin sa Region 4A, meron kami rito 5 probinsya. Yung kinakanta nyo, pag flag ceremony nyo. May ganito kami, everyone, dito sa amin sa Region 4A. Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, at Quezon. We are surrounded by 5 provinces. Balo na i-govern yan ng mga gobernador natin. Tinabala dyan. And every cities yan, may kanya-kanya yan, or municipalities nila, yun yung mag-govern yung mga mayor natin. Iba yung form ng local government natin eh. Ngayon, responsibility pa rin yan, everyone, kasi although nakasubdivide yan, dito pa rin yan sa pinakatas. Ayusin ko ngayon, makinig mo na maigi. Dito ulit yan. Tingnan nyo muna to. Local government. Kung usapan depensa at seguridad, naka-by region talaga tayo. Sandali lang, ayusin muna natin. Kanya-kanya locality. Kanya-kanya locality. Ngayon kung hatiin nyo itong Department of Interior Local Government, ito yung national office nyo. Down to the line, na local government, ayan, may mga DILG by region. Inaayos yan, region ng DILG. Ano pa? Province. Then down to city or municipality. Naku, may chart dyan, di nyo lang inintindi. Meron ako dyan yung sa... Ayan niya. Sorry, mga online babies. Bigyan ko kayo ng free notes dito. Yung may reading notes din kami rito. Naka-hierarchy yan kung binasa nyo. Nandun yan sa first or second page. Sorry, bigyan ko na lang kayo, ha? May kopya naman yan. Huwag kayo magalala. Libre ko kayo ng notes. Clear mo na. Sundot pa yun ang isa, mga pa. So everyone, ito yung pinamarkaan ko sa inyo, yung Artikulo 2 ng inyong Constitution, pakiusap, pakimaster. Kasi nung board exam, ito pala, nakita na namin yung Section 1. So bali, sagarin nyo na. Ito nga na Section 6, di ko pa nakita tinatanong. Pero what is very essential dyan, from 1 to 5. Na-explain ko na lahat sa inyo. Ito, mamaya ko explain to. Kasi meron yung mga topic dito na may tatanong. Ito, hindi ko muna maano sa inyo to. Iba kasi magulo ang Pilipinas, pag-relihiyon, tsaka gobyerno. Hindi pwede magsama yan. May history na tayo. Kasi noong panahon ng Espanyol, yung gobyerno natin nangangilam yung mga praile. Kaya sinulat na sa konstitusyon nyo, ngayon paghiwalayan. Kaya hindi nyo na pwede pagsamahin yung dalawa. There should be a separate institution. At inviolable yan. Hindi nyo pwedeng i-violate. Bawal pagsamahin ang church at ang government. Magulo yan. Hindi pwede pagsamahin. Pag-iwalayin lagi yan. Example nyo, katulad ng estado, hindi naman porket Muslim ka, hindi ka pwede mag-serve sa gobyerno.
Kanya-kanyang religion, bahala kayo. Hindi siya pwede patikunin as qualification. Ganda to pag diniscuss dun sa book to. Anyways, ayun muna, isipin nyo, yung history na lang muna. Wala naman na itanong. The next one, everyone, ang pinaka-paborito. Diyos ko, ilang beses ko na nakita to sa board exam. Makinig mo na maigi ulit. You memorize this one. Kailangan nyo to. Etong Article 16, Section 6. Lumabas to last August board exam. At ito rin yung season nyo ngayon. Baka yung data bank nyo, mag-reteam, bumalik ulit to. Naalala ko yung estudyante ko rito, in the name ni Madrid. May estudyante ako dito, yung Negro. Lagi kong pinaparecite sa kanya hanggang maalala niya na, puta nung pag-board exam niya, utang ina lumabas. Tuwan-tuwa siya pero hindi naman siya pumasa nun. Nag-retake na siya ngayon pero pumasa na ngayon. Kasi ano naman yan, syempre kanya-kanyang panahon yan. Basta wag kang susuko. Malay nyo, by year 2050, pumasa ka na. Basta wag kang susuko. Diba? Ganoon na naman Hindi. Ay, yung pinaka-konsepto. Kasi wag nyo kunin yun, ang term, wag susuko. Yung perspective nyo kasi nandun sa 2050. Kailangan lang. Kunin nyo yung maganda. Ay naman. Anyways, etong artikulo na to, ang nagsasabi sa totoong kapulisan natin, which is your PNP. However, explain ko muna. Makinig mo na maigi. Alam ko nagugutom na kayo. Dali lang. Pampay moral, this will be the last item muna natin bago tayo mag-break. Relax. There are several sections at inaral na natin to. Katulad nito everyone, okay na kayo rito? Kasi yung Article 2, Section 5 was referring about peace and order as very part of the blessing of democracy. Kailangan ayusin yan. Then, we also talk about that local police agencies should also maintain within their regions yung peace and order. Sila bahala rin doon. Then ito na, yung sinasabi ko sa inyo, kaya may 3 article na nagko-concern about sa trabaho talaga natin about public safety. At dito sa Article 16, Section 6 yung makita. Ito tatanggalin ko to ha. Huwag nyo isama yung Section 12. Miranda Doctrine niyang Article 3 na yan. Trabaho na ng polis yan. Huwag natin isama mo na rito. Ayan yung i-invoke nyo pag na-arresto kayo. Miranda. That you have the right to remain silent. Muna yan, malayo yan. Dito muna po ako sa everyone. Ito, at yung mga estudyante ko dyan, pinanamnam ko sa inyo kagabi to. Pinakain ko itong mga word na to. At tarantado, may nangyari rito na masama. Kasi dito dapat tayo mag-uusap, di ba? Kasi tingnan nyo to everyone. Sino yung nire-refer dito? Sino tong One Police Force? PNP on our generation. Bago-bago kasi. Pero ipapasok ko muna yung henerasyon natin ngayon. Everyone, ano ang sources ng pagiging police mo na? Balik ko muna. Unahin mo na yung mas importante. Community, yung tao. Sunod, batas. Ngayon, sabi ko sa inyo, hindi ka magiging police ahensya kung walang batas. At kailangan gumawa yung legislative branch at dyan makikreate yung ahensya natin na kinilala. Ngayon, ito ang problema nyo kasi ang highest law of the land is of course the 1987 Constitution. At sinabi rito sa Section 6 ng Article 16 na dapat meron lang daw na one police force na itayo or establish at i-maintain ang ating estado. Yan yung sinasabi dyan. Ngayon, our generation, sinagot to na legislative branch. Kasi pag gagawa dapat ng batas,
dapat lahat ng batas nyo in accordance with the Constitution. Unless, pag may na-violate niya ng constitutional provision, it should be declared unconstitutional. Now, under Article 16, Section 6, may unang sumagot sa Constitution nyo, yung tinatawag yung Republic Act number 6975, creating the DILG Act of 1990, nyo. DILG Act of 1990, which was created on this year, December 13, 2019. Buhay, ibig sabihin, dapat sumunod siya kay Constitution kasi 1987 ang Constitution, nandito siya. Dapat pinakinggan niya yung sinisigaw ng Article 16, Section 6. At ano nangyari? Sinagot niya naman under the 6975, Section 6 of 6975, it was stated that the composition of the department proper should compose of the tribe bureaus, the Philippine Public Safety College, and ano pa? The National Police Commission. Maraming kinrate dito na siya. Pero syempre, crime tayo at ito yung kilala nyo. Yung tinatawag yung ulit na ganito. The fucking Tribe Bureau. Makinig mo na maigi. Although talaga may power dyan, nandiyan naman sa DILG nyo sinapolcom Under niya yan dati. At siya'y nag-govern dito kay PNP nyo. Kaso nga ang cute Saan kayo nakakita ng departamento may komisyon? Cute nila. Dapat pagkatapos sa departamento mo, bureau, agency, siyempre pwede mga ganyan. Alam nyo, nagkamali ito. Kasi kung tutusin, hindi niya nasagot to. Itong putanginan to. Kailangan napolcom daw Bakit nilagay sa DILG? May something wrong with 6975. However, ang police service is nag-grow. It doesn't only rotate with these two things as the source niya. Everyone, sources to ng pagpupulis na kapangyarihan natin. At nagkaroon pa ng isang source, yung tinatawag yung ganito. Kasi pagkatapos ng gera, merong isang tao magaling, si August Vollmer. Tinatawag yung Father of Police Professionalism. And he have stated a general instruction, a GI bill, that all police officer kailangan nag-aaral mahigit. At dapat hihiwalay yan sa sundalo. Hindi sila parehas ng trabaho. Somehow daw dapat professional ang police. Totoo yan, iba ang trabaho ng police. Napakahirap kasi naka sa komunidad. Now, in response to this one, at nagkamali to, sablay to si 6975 nyo, nakita ni Ramos yung problema. Si Presidente Ramos. Noong 1998, to be exact, on February 25, ginawa niya professional at nereforma niya using 8551. Ang ginawa rito, nagkaroon ng reform at reorganisasyon, inayos yung structure ng PNP. At ganito yung nangyari. From DILG, ang ginawa, inattach to, inamend yung section 14, diba? Cardona ng 6975 at sinabi ni 8551 sa section 4 ng 8551 at ang sinabi niya doon, kailangan there should be an attached to. In-attach itong napolcom nyo. Ayan, ganyan.
At dito na nilagay yung inyong PNP. Iniwan dito yung dalawa. Si BFP tsaka si BGMP. Ayan yung naging structure. At kung tutusin everyone, si 8551 nyo lang yung totoong sumagot dito sa konsepto na to. Kasi take a look everyone, no? Sino daw magko-control at mag-administer ng police force? O, Napolcom, hindi dapat yung DILG. Si 8551 yung sumagot. Kung ina, ilang taon ba bago sinagot? Gago yung mga mambabatas nyo. At para ayusin lang to, corruption din yan. Sinabi ko sa inyo to. In fact, yung secretary rin nito eh. Tangina, siya rin yung chair dito eh. Papansin lang yun. Iniwalay nga, yun din naman yung tao. O, parang kupal lang. Mamaya makikita nyo yan. I-discuss ko na yun mamaya. Hindi ko muna ulit yun. Wala rin bearing. Wala tayong magagawa. Mahal mo na. Hindi yun, tartat. Buwan pala. Ay, nako. Ayusin muna natin to. Na, gusto ko ipaitindi sa inyo, lalo na kayo mga online class. Ito yung lagi kong bukang bibig. Wala na pong Tri-Bureau, pakiusap naman. Pag nagsasabi kayo ng Tri-Bureau, putangin na bakit? Nabuhay ba kayo nito? Buti ko 90s baby kayo. Niwala pa ako sa inyo. Puta, no 1998 na, nilipat no. O buhay, 1998 ka, di ba? Ano ba? 2000 ano ka? 1999? O, tangin mo, binuha. Dinagdagan mo pa. O. Ayusin na natin, tayo yung magsimula ng pagbabago kasi hindi nyo inaral yung structure eh. Tinatawag nyo pa rin, putanginan yung bobobo nyo eh. Tinatawag nyo pa rin Tri-Bureau, mga kupal. Hindi kayo nag-aaral, putangina, 6975, gago ka, nireforma no, putangina mo, Tri-Bureau ka pa rin Tri-Bureau. O, tapos pagkapasa nyo, ganun pa rin dasal nyo. Sabi ko pati dasal, bobo eh. Wala na Tri-Bureau, tignan nyo yung lokasyon no. Diyos mio, Marimar. Tsaka, everyone, kanina may sinabi ako sa inyo, ang DBDSU, yung functional unit, ang bureau, makikita nyo na sa departamento. Hindi na bureau yung PNP nyo. Agency na yan na nandun kay Napolcom. Ayusin na natin, huwag na magulo. O batas naman yan, hindi naman ako nagsabi niyan eh. Ayaw nyo lang tanggapin kasi hindi kayo nagbabasa. O karamihan sasabihin, magagalit pa sa akin. Sabihin ako daw yung bida-bida. Eh tanginan nyo, budo-budo kayo eh. Hindi kayo nagbabasa eh. Tapos ako pa mali. Ito na nga structure o poki ng ina nyo. Ayan no, Tri-Bureau po tayo. Hampas ko sa ito tablet eh. Joke lang. Gusto ko ipaitindi lang sa inyo. Kailangan may emotion eh. Masagi ko to tablet sa mukha niya. Charot lang. At least, nalaman nyo. Ay, mali pala yung Tri-Bureau. Oo, wala na. Yung structure, yung intindihin. At mamaya, papakita ko sa inyo, nagsisimula na. Gusto ko ipakita sa inyo itong word na to. Napaka-importante nito. Yung struktura ng mga organisasyon, hindi nyo malalaman yan pag di nyo inintindihan. Mawawa lang kayo. Kasi we will talk about mamaya yung organisasyon na. O, paano kung di nyo alam yan? O, diba? Magkalito-lito kayo. O, mamaya di-discuss ko pa yan. Dahil lang alas 12 na. Magkainan muna kayo dyan. Kainin nyo muna, ikakainin nyo dyan. Ano muna, dismiss muna tayo. Tapos ayusin muna namin yung link. Sorry dun sa mga nasa online at dito muna sa Facebook Live. But we will try to arrange it muna ha. Sorry for the technicalities. But may paraan naman eh. Recorded to, okay mag-alala ha. Sige na, adjourn muna tayo. Mamaya na ulit. Papush mo na online libis.